po muna pumalakpak sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! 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 Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ating pong ipinapaabot mga minamahal, ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang umaga po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, sa ating mga beloved elders na ating pong kapiling, sa ating pong mga minamahal mga bisita, sa ating lahat na narito, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bobo Nier, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vincier, amen. Muli mga minamahal, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Ngayon po mga minamahal ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship, mga minamahal. Tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po mga minamahal, amen, ay naririto, amen, patuloy na binibigyan ng kalayaan, dakilang pagkakataon ng ating dakilang Diyos na atin siyang patuloy na mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Dito po mga minamahal, sa aklat po ng mga awit, Kabanatay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Aklat po ng unang Tesalonica, Kabanatay 5, talatay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo, mga minamahal. Amen? Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Ito po ay utos ng ating dakilang Diyos. Ito po'y kalooban ng Diyos para sa atin, mga minamahal, na tayo po dapat ay matutong magpasalamat sa ating dakilang Diyos, sapagkat mga minamahal, sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, mga minamahal, amen, billions, mga minamahal, isa tayo sa pinili, amen, tinawag, hinirang, inihalal ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, amen, at yung ating mga karamdaman, kanyang pinagaling, mga minamahal, mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, mga pilay pinalakad, mga ketong nilinis, yung ating buhay, binagong lubos ng ating dakilang Diyos, na dati-rati tayo talamak, mga minamahal, sa pag-inom ng alak, paninigarilyo, sa pagsusugal, lahat ng bisyo, mga minamahal, paggamit ng ipinagbabawal na gamot, mga minamahal, at ang iba sa atin, mga minamahal, magnanakaw, kumikitil ng buhay, tinatawag na salot sa lipunan, mga minamahal. Amen? Subalit sa habag at biyaya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Tayo po'y kanyang pinagpala, mga minamahal. Amen? Kaya't sinasabi ng banal na kasulatan, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa mahal na Panginoon. Amen? Aalalahanin natin ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa pamamagitan ng pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon, pagsunod sa banal na kalooban ng ating dakilang Diyos. Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal, amen. Tayo po'y dadalo, hindi po tayo a-absent, mga minamahal. Ito yung pagpapasalamat natin sa ating dakilang Diyos, sapagkat hindi natin kayang bayaran ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Ipunin man natin buong kayamanan ng sanlibutan, mga minamahal, kulang pa rin, hindi pa rin sapat, mga minamahal. Amen. Kaya't sinasabi ng ating binasa, mga minamahal, amen, isang mabuting bagay ang magpasalamat sa mahal na Panginoon. Amen. At sa ating pong pagpapasalamat, mga minamahal, amen, tayo po'y magpupuri sa mahal na Panginoon. Amen. Sa pagpupuri, mga minamahal, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Kaya't huwag baliwalain, mga minamahal, ang pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Kaya't mga minamahal, amen, kailangan maaga tayo upang makasama pa po tayo, mga minamahal. Amen. Makapagpuri pa tayo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen.
si Haring David, mga minamahal, amen, 7 beses sa isang araw kung magpuri sa ating dakilang Diyos. Siya'y pastol ng tupa, mga minamahal, amen. Yung kanyang mga inaalaga ang tupa, kapag ito po ay kinukuha ng leon o oso, mga minamahal, amen, hinahabol ni Haring David ang leon, mga minamahal, amen. Hinahabol niya upang kunin yung tupa, mga minamahal, sa kamay, sa bungangan ng leon, mga minamahal. Amen. Ang leon, napakabilis niyan tumakbo, mga minamahal. Mabilis po yan tumakbo. Amen. At napakalakas ng leon at maging ng oso, mga minamahal. Amen. Subalit si Haring David, mga minamahal, 7 beses magpuri sa mahal na Pinoon. Yung leon at oso, kanya lamang pinapangahan. Ibig sabihin, mga minamahal, niluluray ni Haring David, mga minamahal, ang oso at leon sa pamamagitan lamang ng kanyang kamao, mga minamahal. Amen. Kaya tayo, mga minamahal, amen, kung tayo magpupuri sa mahal na Panginoon, amen, anumang mga karamdaman natin sa mga oras na ito, meron tayong mabibigat, mga minamahal, amen, mga pagsubok na pinagdaraanan, amen, napakalaking problema, mga minamahal, amen, huwag po tayong mag-alala, mga minamahal. Amen. Sapagkat meron tayong Diyos na buhay na pinaglilingkuran. Ang gagawin lamang po natin, mga minamahal. Amen. Pupurihin natin siya ng ating buong lakas, mga minamahal. Amen. Kaya't mga minamahal, amen, yung ating pagpalakpak sa mahal na Pinoon, huwag nating ipagkait. Amen. Yung ating paghiyaw, pagsigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Amen. Yung ating mga labi, gagamitin natin sa pagpupuri sa mahal na Pinoon. Yung ating buong katawan, mga minamahal, tayo sasayaw ng makalangit na sayaw, mga minamahal. Tatalon, lulundag, hihiyaw sa kagalakan. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, aklat ng awit, Kabanata 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mga lingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen. May kasayahan, may kagalakan sa pagpupuri, hindi napipilitan lamang, mga minamahal. Amen. Ibigay natin ang ating buong lakas. Amen. Pupurihin natin siya ng ating buong lakas, mga minamahal. Amen. Ito po, mga minamahal, amen, kaya nga pag pinuri natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, tumatagaktak yung ating mga pawis, mga minamahal, amen. Nakakatulong ito sa ating mga physical na pangatawan. Lumulusog yung ating mga puso, mga minamahal, amen. Grabe, mga minamahal, amen. Grabe pala ang nakukuha na pagpapala sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Kaya't mga minamahal, ang lahat po ay hiling na tumayo o kaya po ay lumuhod. Amen. Ating pong itaas yung ating mga kamay at ipikit po natin ang ating mga mata, mga minamahal. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila at mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Yesu Cristo, through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat, Malapinoon, sa patuloy na pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat, Malapinoon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po nagpapakumbaba, Malapinoon, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, Malapinoon, saan man kami nasumpungan, sa aming mga kahinaan na aming po napagbibigyan, sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat isa sa amin. Kami iyong patawarin, hugas na linisin ng iyong banal na dugoong magos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, Malapinoon, hallelujah, bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw na ito, Malapinoon. Langisan mo po mga congregational singing, joyful solemn. Langisan mo po ang mga beloved soul leader, mga beloved assist. Langisan mo po, Malapinoon, ang mga magpapatotoo, mga beloved testimony leader, Malapinoon, mga kukuha na magpapatotoo, mag-a-assist sa magpapatotoo, Malapinoon. Langisan mo po sila. Langisan mo po, Malapinoon, mga espesyal na papuring awitin na iaalay ng mga pinagpalang mga awit, Malapinoon. Langisan mo po ang kupunan ng beloved children's choir, beloved adults choir, beloved youth and singers choir, and beloved Jesus Finest Generation Choir, Malapinoon, hallelujah, na
Tuloy kaming puspusin ng Santong Espiritu, Malapinoon. Iyong ibus sa aming kalagitnaan, ang iyong matamis at banal na presensya, Malapinoon. Patuloy mo po kaming lingapin, samahan ng iyong banal na kapangyarihan, Malapinoon. Langisan mo po, Malapinoon, ang mag-exalt ng giving sa araw na ito, Malapinoon. Hallelujah. Na ikaw po ang magpala, magbalik ng billion-trillion times sa matatapat mong mga anak, Malapinoon. Pagpalain mo po sa physical, material at higit sa lahat, sa spiritual, Malapinoon. Langisan mo po ang aming pinagpalang mga ral sa araw na ito, Malapinoon. Hallelujah. Ikaw po magbigay ng mensahe na magsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa. Lakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong banal na salita, Malapinoon. Buksan mo po aming pangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan at patuloy mo pong ingatan ang aming pong mga minamahal mga kapatiran sa kanilang paglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente, Malapinoon. Through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uringan lang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. At pong binibigay mga minamahal ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother John Jan Aquino. Praise the Lord, God bless po sa ating mga kapatid, beloved brother Alvin. Praise God, sa oras ng minamahal, tayo magpuri sa ating pinakamahal pa Jesus. At i-boost natin yung ating pagpupuri sa ating mga Panginoon. Praise God, dahil dito nalugot ang ating pinakamamahal pa Panginoon. Praise God. Cube G, praise God. Sa umaga pagkagising, galan mo purihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong naranasan, karapatan ko'y walang hanggan, pag-ibig ko'y lansarin sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y purihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong naranasan, karapatan ko'y walang hanggan, pag-ibig ko'y lansarin sa araw-araw. Hindi ako sasawa, purihin ka, buong puso lakas minamahal kita. Laging awitin sa luha, pag-ibig mo sa aking Panginoon Jesus. Purihin ka sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong naranasan, karapatan ko'y walang hanggan, pag-ibig ko'y lansarin sa araw-araw. Hindi ako sasawa, purihin ka, buong puso
lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. Kay ganda ng kumakisaya ng buhay ko simula, at ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw nagawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga si Kristo na kasama. Tulad ng isang umagang may liwanag na buhay ko, galing din sa kadiliman kung puro ng hirap pagdusa. Sapagkat sa Kanya lamang natupad ang pagmamahal, laging maganda upang si Kristo na kasama. Siyang handa ng katotohanan, sa piling kay walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap pa rin maglihat, gabi may lamig, may umagmagkakapit ng dahil sa Kristo. Kapiling sa halal, kay ganda ng pagkasira ng buong kasimula. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw ng nagawa ng Panginoon. Kay ganda ng bagong si Kristo na kasama. Tulad ng isang umagang may liwanag na buhay ko, galing din sa kadiliman kung puro ng hirap pagdusa. Sapagkat sa Kanya lamang natupad ang pagmamahal, laging maganda ang umaga si Kristo na kasama. Diyan handa ng katotohanan, sa piling kay walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap pa rin maglipat, gabi may dumating, may umaga man darating ng dahil si Kristo. Kapiling siyang tandaan ng katotohanan, sa piling kay walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap pa rin maglipat, gabi may ling, may umaga man darating ng dahil si Kristo. Kapiling sa Lord, o sa ating kahinaan. O palangsin mo tunay, puso'y ikapaya pa, pag ikaw na laging kaakbayan. O Jesus, dinadalangin ko Jesus, sa iho'y hilapin mo. Ang aking buhay, o Kristo,
ilan sa banal na gawain mo. Buhay ko manawag harap ko'y iyong tinawag. Hiwanan mo sa hirap, is Lord, hallelujah. Uuwi sa bayang madalang. Oh Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, oh Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tubuhan. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw naman ay totoo. Landas ko ay nasa kadiliman, bitiyan ang nilalangkaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, tila ba walang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinuman. Buhay ko'y dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang. Buhay ko'y dahil binago niyang tunay. Kristo, salamat. Kristo, salamat. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinumarang. Buhay ko'y dahil binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Amen. Glorified, hallelujah. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglang sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hinaparang. Buhay ko'y dahil binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Sumiibig, puso ko'y masaya pagsama ko. Sumiibig, okay na pangista ng kanyang tanawin. Ang isa pinupunin dahil ako'y masaya
Magsama ko ngayong ang sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya, magsama ko ngayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya, magsama ko ngayong Diyos umiibig. Kung mayroong pangmasdan ang kanyang tanawin, ang isa pinapunin na hinaw ko'y masaya, magsama ko ngayong ang sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manalin, sa pamilya ng Diyos ay napalapit ng lugar. Hallelujah. Ang puso ko'y masaya, pagkasama ko ngayon Diyos umiibig. Puso ko'y masaya, pagkasama ko ngayon Diyos umiibig. Kung may napagmasdan ang kanyang tanawin, ang isang pinupunan na nito ko'y masaya, magsama ko ngayong ang sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makagapit ang naunang bumaraw, upang di na muli pang magkahiwalaan. Ang puso ko'y masaya, magsama ko ngayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya, magsama ko ngayong Diyos umiibig. Okay ng pangmasdan ang kanyang tanawin, ang isang pinupunin na nito ko'y masaya, magsama ko ngayong ang sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya, pagkasama ko ngayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya, magsama ko ngayong Diyos umiibig. Hukay na pagmasdan ang kanyang tanawin, ang isang pinupunin na rito ko'y masaya, magsama ko ngayong ang sa Diyos ay umiibig. Ibigay ang lahat kay susilahan, nabigong pangarap, pusong wasahan. Ibigay ang lahat kay susilahan, lungkot mo'y papalitan, gintang dalahan. Di niya sinabing laging may araw, kung kaya'y hindi na uulan, kung kaya'y hindi na uulan. Ngunit sinangako ng pusong payapa, pagsubok man at hirap ay magbanta, kay susilahan ibigay lahat, kay susilahan bigo ng pangarap, pusong masaya. Ibigay lahat kay susilahan, lungkot mo'y pamalitan, hindang lahat. O ang munting hilaw ko, upang hiliwanagin, yes Lord, hallelujah. Upang hiliwanagin, upang hiliwanagin, ang munting hilaw ko, upang liliwanagin
sa gitna ng mundong madilim. Yes Lord, hallelujah. Natakpan ko ba o hindi ang diliwanagin? Lord God, hallelujah. Upang liliwanagin, upang liliwanagin, natakpan ko ba o hindi ang diliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Ang munting hilaw ko upang diliwanagin, Lord, hallelujah. Upang diliwanagin, upang liliwanagin, ang munting hilaw ko upang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Tatakpan ko ba o hindi ang diliwanagin, ang liliwanagin, upang liliwanagin, tatakpan ko ba o hindi ang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. O ang munting hilaw ko, munting hilaw, ang liliwanagin, hallelujah. Ang liliwanagin, upang liliwanagin, ang munting hilaw ko, ang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. O walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag makalinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag magalinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inalim sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Meron akong
nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Hinaling sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang naangkuhan, tunay na kaibigan ko. He'll never be from the mountain. He planted my feet out on the Kisabi, and that's the reason why I see and shout. Oh, Jesus came down, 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 left the beat up, he'll never be from the mountain. He planted my feet out on the Kisabi, and that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 left it be up, he'll left it be up from the mountain. He planted my feet on the Kisabi, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 left it be up, happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I preach down the living word. I believe in. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 Sir Halil, happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing this word. I believe in God. I want you to know, happy and well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing this word. I believe in. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will thank, yes, I will thank what you want me to thank. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us one thing, what to say, what you do, wherever to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, where, how to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us one thing, what to say, what to do, wherever to go. Lord, I
I will do, yes, I will do what you want me to do. Yes, Lord, hallelujah. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us one thing, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. I'm blessed, and I know that I am God's Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am God's, He promised me to keep in your life. I'm blessed to see what's with me, and let's be wherever we go. And if you happen to us, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, and I know that I am God's Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am God's, He promised me to give in your life. I'm blessed, cause He walks with me, and let's see wherever we go. And if you happen to us, how are you, sister? I'm blessed, and I know that I am God's Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am God's, He promised me to give in your life. I'm blessed, cause He walks with me, and let's be wherever we go. And if you happen to us, how are you, brethren? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am God's Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am God's, He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, and let's be wherever we go. And if you happen to us, how are you, Christian? We're blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, and I know that I am God's Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am God's, He promised me to keep on your life. I'm blessed, He walks with me, and let's be wherever we go. And if you happen to us, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, and I know that I am God's Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am God's, He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, and let's be wherever I go. And if you happen to us, how are you, sister? We bless you, bless you, bless. I'm blessed, and I know that I am Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am God's, He promised me to give on your life. I'm blessed, cause He walks with me, and let's be wherever I go. And if you happen to us, how are you, Christian? Who bless you as well, where the cattle again, praising the Lord. Where the cattle again, He wanna go. Something good is going to happen, something good is hitting, so where the cattle again, and praising the Lord. Where the cattle again, yes Lord, hallelujah, praising the Lord. Where the cattle again, He wanna go. Something good is going to happen, something good is hitting, so where the cattle again, embracing the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo,
magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, hallelujah, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo naroon na, buksan natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwagsi sa magkalangit ng dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking buwan. Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwagsi sa magkalangit ng dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwagsi sa magkalangit ng dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Meron akong kaibigan, pag-ibig ay walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kanina-kanino pa. Hindi ka na papabayaan sa oras ng kaibigan. Kung siya ay doon tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y umagatog, di siya pinagdusa. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y magkasalanan, ako'y kanyang pinamahal. Hirami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking higinanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa cross. Sa puso ko'y kumagato, siya pinagbusan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong hibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasalanan, ang totoo ay nalaman.
presensya sa aking kaibigan. Siya palang kailangan. Binuksan ko ang puso ko, siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal lang ang pangko. Huli akong isinilang matapos ng hanghanap. Langit na pangarap kay Diyos ko natagpuan. Banalin ang lahat, halagang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo humawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan, tayo humawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay kailan pa. Buhay, buhay, buhay kailan pa si Jesus ay buhay. Tayo humawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan, tayo humawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man Jesus ay buhay. Tayo humawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan, tayo humawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nadarama sa katawan, nadarama sa kamay, nadarama sa isa, nadarama sa puso, nadarama sa katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nadarama sa katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa katawan, nadarama sa kamay, nadarama sa isa, nadarama sa puso, nadarama sa katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa katawan, nadarama sa kamay, nadarama sa isa, nadarama sa puso, nadarama sa katawan. May kagalak sa aking puso, may kagalak sa aking puso, mula nang tanggapin si Jesus Cristo. May kagalak sa aking puso, may kagalak sa aking puso, may kagalak sa aking puso, mula nang tanggapin si Jesus Cristo. May kagalak sa aking puso. I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart.
Since Jesus set me free, I have to believe that mahal ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na nagkawitan sa hamang-hamang haniyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawitan sa hamang-hamang haniyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawitan sa hamang-hamang haniyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Senses ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang mal, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang pagpakailan mo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang mal, magpakailan man. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang balik, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala. Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, purihin. Si Jesus din nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kalakasan, purihin siya, nagbigay ng kalakasan, nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Si Jesus din ibang lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang nagbubuni, hangal sa dagat. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus din ang nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus din ang galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan.
Kung nais mi galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mi galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mi galak, maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mi galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mi galak, awitan mo. Nais mi galak, awitan mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mi galak, kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakas. Galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Lakad-lakad wag gumuho, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag luming, tagong ay mayroon. Lakad-lakad wag gumuho, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Dinig ng pag-awitan, siyang narinig, kawal ng katotohan. Siyang nanay sa larangan ng bigban, wataw at may pag-ibig, tayo'y magkasama. Lakad-lakad wag gumuho, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Hukbo ng kalalakihan, siyang nangungunan sa lahat ng gawain na uupa sa Diyos. Ang mga kababaihan, siyang pangalawa, tayo'y magkasamang lugar. Lakad-lakad wag gumuho, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, and to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have this victory, amen. In the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the name of the Lord Jesus, we have this victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have this victory, amen. In the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the name of the Lord Jesus, we have this victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I am free, Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, yes, so. And I'm oh, victory, victory. Hallelujah, I am free, Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, yes, so. And I'm well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. He's not my mind, nor my power, and I must be when sent by Lord. It's not my mind, nor my power, and I must be when sent by Lord. To this mountain shall bear fruit. To this mountain shall bear fruit.
This foundation very good, and by my spirit send I go. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing, going, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing, glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. Singing, glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing, glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing, glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. Singing, glory, hallelujah. Jesus set me free. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow. No turning back, I won't turn back. Oh, take the whole word, but give it Jesus. Oh, take the whole word, but give it Jesus. Take the whole word, but give it Jesus. No turning back, I won't turn back. Do not go with me, we still follow. Do not go with me, still we follow. Do not go with me, still we follow. No turning back, I won't turn back. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. The turning back, I won't turn back. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living in what Jesus love is life at home. Serving and valuing Him, hallelujah. Living our life as a life at home. I know it's Jesus came in, hallelujah. Nothing is satisfied that Jesus within. He makes my heart be healthy. Walking and save His way, happy and wise. Living for His my King. Try the faith, wait for the victory. Try the faith, wait today. And it will keep us still rejoicing as the travel on thy way. Let the dark move on, the faith move in. Let the song ring out, let the joy begin. For we don't, you don't. It shall we find the faith way today. Rejoice, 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 till we love the Lord. Rejoice, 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 till we love the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, till we love the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, till we love the Lord. See man, see man, see man, till we love the Lord. See man, see man, see man, till we love the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, till we love the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, till we love the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost upon us, keeping me alive, keeping me alive, keeping. It's the Holy Ghost upon, keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me, oh, pumping every side, pumping every side, pumping. It's all over me, pumping every side. Jesus pumping every side. It's
pumping, pumping, pumping my soul. Keep singing and shouting, would Jesus save me home? Some people understand me, Jesus save my soul. It's pumping, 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 pumping. That's pumping, pumping, pumping my soul. Keep singing and shouting, would Jesus save me home? Some people understand me, Jesus save my soul. It's pumping, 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 pumping. That's pumping, pumping, pumping my soul. Keep singing and shouting, would Jesus save me home? People understand, Jesus save my soul. It's pumping, pumping, pumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, blessings so leading. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, blessings so bless his soul. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinagkat. Sabi ng praise the Lord. Okay, praise God. At ito po sa minamahal, ang papuring musang ngawitin sa ating pinakamahal pa yung praise God yung patuloy sa mga minamahal. At ay binigay pagkakataon sa ating beloved elder, beloved John Amaro, ang paggawitan po ng maulaman ay nawitin. Praise God. Hallelujah. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jen Aquino, sa panguna po mga joyful na awitin para po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa mga solemn songs, tayo po muna ay manalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Opo, dakilat mapagpalang na Ama namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa umagang ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, na muli kami. Pinagtipon-tipon, mahal na Panginoon, upang dito ka namin purihin, sambahin, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon, sa kalayaan. Hallelujah. Sa bahay-sambahan, na dito ka namin sama-sama pang purihin, luwalhatiin, mahal na Panginoon Jesus. At maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, pag-ingat mo sa amin, bawat isa, na kami po'y pinarating mong maluwalhati sa iyong banal na gawain. At dalangin po namin, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa iyong mga anak na papunta pa lang sa iyong banal na gawain, maging dito sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, hallelujah, sa iba't ibang dakong outreaches dito sa Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibayong dagat na magsasagawa po ng Sunday General Worship Services, mahal na Panginoon. Hallelujah, ingatan mo sila at paratingin mo silang mula hati, hallelujah, sa kanya-kanya mong banal na gawain, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. At kami po humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Hugasan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, na iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. At sa bungat panalangin ng aming mahal Pastor Willis Rada Almeida, amin pong sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalayas, hallelujah, ang lahat ng mga uri hadlang sa aming pagpupuri. Cast out! In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. As we gather, be your spirit works within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we can. We'll be blessed because we can. As we gather, may your spirit works within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we can. We'll be blessed because we can.
steadfast love of our Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. As we gather, may your spirit works within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of our Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Pakiayos po ang monitor, please. It won't be long till we'll be living here. It won't be long. We'll be going home. It won't be long till we'll be living here. It won't be long. We'll be going home. Count the years as months, count the months as weeks, count the weeks as days, in and in out. We'll be going home. It won't be long till we'll be living here. It won't be long. We'll be going home. Count the years as months, count the months as weeks, count the weeks as days, in and out. We'll be going home. Someday we will be in heaven, standing in the presence of the Lord.
those who accept Him, reward those who receive Him in their hearts. Are you ready now to face Jesus? Are you doing now His will? Are you doing all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Don't waste the time that He has given you. Spend each day with Jesus in your heart. Always praying in the Spirit, always giving glory to His name. Are you ready now to face Jesus? Are you doing now His will? Are you doing all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Someday we will be in heaven, standing in the presence of the Lord. He will reward those who accept Him, reward those who receive Him in their hearts. Are you ready now to face Jesus? Are doing now His will? Are you doing all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Are you ready now to face Jesus? Are you doing now His will? Are you doing all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? If you ask me for an offering, I gave it. If you wanted sacrifice, I would obey. But my life is all I have, and I will leave it, dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am.
The book of truth is living in my heart, written on its page from the beginning. There's a call for me to play in my part. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Hallelujah. Ikaw ang may likha ng langit, maging ito lupa at tubig, ang buwan at ang bituin tumatanglaw. Likha mo rin maging sikat ng araw. Pag-ibig mo walang hangganan, nananatili magpakailanman. Ang pagpapala mo ginagawa, dakilang himala sa'yo nagmumula. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Malupig man nitong kaaway, manganib man maging ang buhay, sa'yo ay mayroong katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Dati akong makasalanan, dati akong puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan, at nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatay
ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo dahil ako'y inibig mo. Dati ako makasalanan, dati ako puno ng kasamaan, naging alipin na sanlibutan. Napataw sa kalayawan, ngunit ako'y lumapit sa iyo. Isinukuan ng kasalanan ko upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos. Kay buti mo, ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo dahil ako'y inibig mo. Sa Kalbaryo tinubos mo kayo, nilinis mo ako, o aking Diyos. Kay buti mo, ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo dahil ako'y inibig mo. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik akong muli sa puso ko'y maranasan, ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin sa sambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagkakaling, ang manigas na paglilingkod di ko rin ipagkakaling. Iyong-iyo ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik, magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo mo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita,
litong-lito at nag-iisa. Naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa iyo ay di ko'y pagpapalit. Ang manigas na pagliling ko, di ko rin pagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y babalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang malingas na pagliling ko, di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Hallelujah. Jesus, kailangan kita. Hallelujah. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Hallelujah. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Hallelujah. Ang buhay ko'y lang sa'yo. Hallelujah. Jesus, kailangan kita. Hallelujah. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Hallelujah. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Hallelujah. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y baguhin mo. Hallelujah. Jesus, kailangan kita. Hallelujah. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O
patawad at ako ay linisin. Hallelujah. Oh, Jesus, alam mo ang magalakad ko. Walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, oh Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, oh Diyos, at ako'y baguhin mo. Jesus, kailangan kita. Hallelujah. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kabagan mo ako. Patawad, oh Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang may tatago sa'yo. Oh Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala nang katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na magangamba. Takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, nilimot mo siya ng lubusan, para kang tupang ligaw. Hindi alam ang patutunguhan, at sa iyong pagbabalik, hallelujah, bukas lagi ang kanyang palad. At kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi kanya pababayaan. O
kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at hindi nagmamahal. Hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hallelujah. Para bang di mo at kay dami mong problema, para kang sumusuko ka na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mga, ba't nagtago ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Para bang di mo na kaya at kay dami mong problema, para bang susuko ka na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal kanyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihila. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Hallelujah. Ibabangon kanyang muli kung ika'y nagkamali. Itatayo kanya sa tuwing madarapa. Malayo na ang iyong narating, wala nang babalik ang muli. Kaya mo yan, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal kanyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayong manghihina. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Hallelujah. Sa aking paglakad sa landas ng buhay, kay raming pagsubok ang aking naranasan. Kahit kay lungkot man ng iyong nadarama, ang iyong mga mata ay puno man ng luha. Pagkat wala
dinaranas mo na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kay bigat man ng iyong dinadala. Paligid mo man ay lipos ng kadiliman, lakas niya'y sa sayo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Hallelujah, hallelujah. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa espiritu kalagayan, litong-lito ako. Dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa iyo, Panginoon. Hallelujah. Ngunit ang dakila kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Hallelujah. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko,
bulag ang mga mata ko sa espiritong kalagayan. Litong-lito ako dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa iyo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko ng aking tanggapin. Hallelujah. Ang banal na salita mo, kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko ng aking tanggapin. Ang banal na salita mo, kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Panginoon, ako'y tulungan mo. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my thoughts. Oh, see there be some wicked ways in me. Oh, lead me in the way, oh Lord. Oh, lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Oh, lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way, oh Lord. Oh, lead me in the way everlasting. As for me, I will behold thy praise and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you. My dearest Lord, as for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. You are my heaven, all is forgiven. I'm in love with you.
put together, my love forever I will live for you. I was in pieces, sprinkled with races and sanity. Now I live only simply to worship your name. Well, I've waited so long, but I saw I was wrong in loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused then, the silver that was me around. You stop the speeding, give me the speeding from a solid ground. Now life's a purpose, life's not a circus since I found love. I wish forever, take me and never let me leave your world. Well, I've waited so long, but I saw I was wrong and I love you. It took me some years, some pain and others, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-iingat kay mayak mahirap, hindi makalas sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ay nangako na hindi kanya iwanan. Manampalataya sa isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y maniwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Ngayon ay kaguluhay laganap na sa ating paligid. Mga bagay magaling sa puso nito sa atin. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya'y nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Mayroon akong kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagitan. Sa iyo natawagan, lalo siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kahit rami mang mga kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking hinti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Bahay-bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya, may bahay ako sa langit. Walang bayan.
aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya nangako babalik dito upang tayo'y kukunin at nadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Di nagbabago, Jesus ay di nagbabago, walang maling magkakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang maling magkailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's a lover beat that's bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's a lover beat that's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, so Jesus saved my soul. It's bubbling up, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, Jesus saved my soul. It's bubbling up, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapaintulot po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, ako po nagpapabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ibabati sa kanilang beloved children sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida. Ako rin po ibabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. At ganoon din sa kanilang pamahal na anak, kay Ate Binzer, sa ating mga beloved elders, na ating pong kapili ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga beloved webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Pinakamamahal na Panginoon, hallelujah.
Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo ligtas, minamahal, na dumako sa banal na sambang ito, minamahal. Nandiyan ang grabing pag-iingat ng dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na minamahal para po sa kapakanan ng ating mga minamahal na baguhan. Tayo minamahal ay dadak na po minamahal sa pagbabahagi minamahal ng mga buhay na patotoo. Na kung saan minamahal at kanina umawit tayo ng joyful at solemn song. So yan ay grabing pupuri sa dakilang Diyos. Ngayon minamahal, maging ang pagpapatoo. Kaya minamahal, buong maghapon minamahal, ating pupurihin at lululhatiin ang dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ang portion na minamahal, ang buhay na pagpapatotoo, minamahal, isa pa rin paglululhati sa ating dakilang Diyos. Isa pa rin pagpupuri sa dakilang Diyos sa kanyang makamanghamangang gawa, minamahal. Hallelujah. Na ito po tunay minamahal, makikita nyo ang mga buhay ng Kristiyano na kung saan minamahal, dati-dati napakagulo ng buhay. Walang direksyon ng buhay. Nandun minamahal talagang napakahirap na sitwasyon, minamahal. Andun hanggang sa nagkaroon maraming bisyo at hanggang sa gusto ng kumalas dahil talagang ngunit talagang hindi maiwanan, minamahal, sapagkat sila naging alipin na ng mga ito, minamahal. Ngunit, minamahal, salamat sa dakilang Diyos, maging sa mga ilan sa amin, minamahal. Hallelujah, nandun, minamahal, na talagang nag-aantay na lamang ng kamatayan. Ngunit, minamahal, tama ang sabi ng dakilang Diyos, come to me, doors heavily laden, and I will give you rest. Tunay, minamahal, lahat na may mga karamdaman, may mga bisyo, hallelujah, tunay minamahal tayo, binigyan ng kapahingahan ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Pahingahan ng ating mga katawan na pagod sa karamdaman. Talagang bugbog sa bisyo, talagang nandun ang grabing, at maging ating minamahal, ang ating kaluluwa minamahal, talagang nagkaroon tayo ng kapayapaan sa puso't isipan. Maraming salamat sa buhay na Diyos, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganyan po ang aming Diyos na pinapakilala sa inyo minamahal para po sa ating mga minamahal na bisita. Ganyan kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran minamahal. Kaya minamahal, pinamamalitan ng banal na gawain nito, ng Jesus Miracle Crusade na ang Panginoon nagpapagaling minamahal. Akala nyo, minamahal, may mga iba ditong kamay, mga iba ditong tao, minamahal, nagpapagaling. Wala po, minamahal. Walang ibang nagpapagaling dito, kundi ang ating mamahal na Panginoong Jesus. Kaya, minamahal, para po sa ating mga minamahal bisita, talagang seryosohin po natin, minamahal. Huwag na tayong magtaka, seryosohin natin yung ating pagpalakpak, pagpupuri, ituon natin ang ating puso't isipan. Wala tayong ibang pinapalakpakan dito, minamahal. Wala tayong ibang pinupuri dito, minamahal. Kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya pag ang pinakamamahal na Panginoong Sus, nalugod natin, minamahal, anumang problema ang iniwan natin sa bahay, anumang karamdaman meron tayo, minamahal, natin, minamahal, once na malugod sa atin ang dakilang Diyos, lutas lahat ng problema mo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoong Sus. Ganyan po ang aming ginawa, minamahal. Kaya kami nakalaya sa aming mga napakaraming problema, maging aming mga karamdaman na nag-aantay na lamang kami ng kamatayan. Ang solusyon, nagpuri ng sinsiro sa buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya yan natin ang patuloy na gawin, minamahal, at maging sa pagkikinig ng buhay na patotoo, makikita niyo, minamahal. Sabi ng banal na kasulatan, faith cometh by hearing and hearing the word of God. Kaya tayo makinig na mainam sa mga nagpapatotoo, minamahal, sapagkat yan ay hindi yan drama-drama, minamahal. Hindi yan scripted, minamahal. Yan ay buong gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At maaari siguro maging kasing sitwasyon yung mga nagpapatotoo, minamahal. Alam nyo na kung ano ang inyong gagawin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, ating po pinaghahanda ang ating minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. At ating po pinaghahanda ang ating beloved elder, beloved Brother June Amaro. At sundan po ng ating beloved adult choir, praise the Lord. Sundan po ng ating beloved sister Martha Tamundong. Pangatlo po ang ating beloved Brother Mark. Praise the Lord. Talaga, may edad na minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother Mark Kevin Juan. At sundan po ng ating beloved Children's Choir. Pangapat po ang ating beloved Sister Imelda Tamundong. At sundan ng ating beloved Youth and Singles Choir. Ang pangalima po ang ating beloved Brother Arnold Nodado. Sundan po siya ng ating beloved Sister Isa Corpus at ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother June Amaro. Praise the Lord. At atin po pinagahan ng ating beloved adults choir. Ang pinakataas na pupuri, pagbahagi, ang
ipalalabang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. At Hallelujah. ako din po ay nagpapabot ng doble paggalang, pagrespeto po. At atin din po inaalala ang kanila mga ginintuang aral at turo na iniwan ng ating beloved Honorable Pastor Luis Brad Almeida, Assistant Pastor Lina Comol Almeida. At ako din po ay papaabot ng magandang umaga sa buong beloved Almeida family. At sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers, dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved Order Preacher, Kuya Winner, at sa kanila pong mahal na anak, Tibais Nier, at sa atin po mga live webcast viewers, through Facebook and YouTube, saan makahindako naroon ngayon mga minamahal. Praise the Lord po, at sa lahat ng mga bisita, welcome po kayo sa panalagawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa inyo po, mga minamahal ko pong kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, na binigyan niya kulit ng pagkakataon upang purihin siya, luwalhatiin siya sa mga kamanghamanghang ginawa niya sa aking buhay, sa mga paalala, mga himala, ganon din po sa mga himala, mga minamahal. Sa rewind ko lang mga minamahal, last year, 2020, mga minamahal, nung ako'y dumating dito sa Pilipinas, March 5 po yun mga minamahal, hallelujah. At di po nagtagal na nagkaroon na po ng lockdown mga minamahal. At nariyan, nagtaka yung aking pamilya mga minamahal na mga loved ones na aking beloved wife na bakit napakalakas kong kumain at napakabilis po ng pagbagsak na aking physical na pangatawan. Kaya nagtaka po sila mga minamahal. Kaya tinanong nila ako kung ano ba ang nararamdaman ko. Sabi ko, wala naman akong naramdaman. Ngunit talagang nandiyan yung pag-alala nila mga minamahal. Ngunit sa akin parang wala lang, naging normal ang mga minamahal. Kaya sabi ng aking beloved wife, buti sigurong magpa-check up kayo, pa-check up kita. Dahil nag-alala na kami sa physical mo, na bilis mong pumayat. Kaya nung time na pwede nang lumabas mga minamahal, nagkaroon na ng quarantine pass. Kaya naglakad kami na aking beloved wife, mga minamahal. Talagang pumunta kami sa hospital at doon pina-general laboratory niya ako mga minamahal. At doon natuklasan mga minamahal, hallelujah, sa aking general laboratory na napakataas na pala ng aking blood sugar mga minamahal. Positive 300 na mga minamahal. Alam niyo po, kabilis kong napakalakas kong kumain. Ngunit ganon pala pag mataas ang sugar mga minamahal. Talagang parang yelo yung aking laman. Hallelujah, na napakabilis pong bumagsak. At kaya sabi sa akin ng doktor, kuya, kailangan na magpa-confine na po kayo dahil delikado na po itong sugar ninyo. Ngunit sabi ko, Dok, naglakad nga kami pupunta rito sa hospital, tapos i-confine mo ako. Sabi niya, hindi kuya, mataas na po ang sugar nyo. Kaya sabi ko, Dok, ayaw ko talagang magpa-confine. Dahil alam naman po natin, noong mga panahon na yon, na kahit na magkatrangkaso ka lang, magkaubo ka lang, i-charge ka na positive sa COVID mga minamahal. Kaya ayaw ko talagang magpa-confine. Kaya sabi niya sa akin, kuya, kung ayaw niyong magpa-confine, pirmahan niyo itong waiver. Baka anong mangyari sa inyo, kami ang sisisihin. So pinirmahan ko ang waiver mga minamahal at sa madalit pagkasabi mga minamahal, pagkatapos ko pinirmahan yung waiver, sabi sa akin ng doktor, ayaw mo magpa-check up kuya, kaya after 1 week, kailangan bumalik ka dito para general laboratory ulit tayo. Sabi ko, sige Dok. Tapos, umuwi na kami sa aming bahay, kasama ko aking beloved wife, at wala kaming ibang ginawa mga minamahal. Tumawag dito sa ating pastoral at humingi ng backup prayer mga minamahal. Isinalaysay ko sa ating beloved ordained preacher yung nangyari sa aking physical na pangangatawan. Kaya sabi ating beloved ordained preacher, mag-ayuno kayo ng 5 days, Brother John. Kaya hindi ko naman magawa mga minamahal na mag-absolute akong mag-ayuno dahil sa aking isip kaya, ngunit sa aking physical na pangangatawan hindi kaya mga minamahal. So 2 days lang mga minamahal yung aking naayuno talaga doon. At after 1 week, bumalik kami sa hospital, general laboratory ulit mga minamahal. At
nagulat ang doktor. Sabi sa akin ng doktor, Kuya, ano bang ginawa mo? Bakit normal lang sugar mo? Kaya po natin Praise the pinakamahal na Lord. Panginoon Hallelujah, Jesus. hallelujah. Hallelujah. Hindi kami umaasa sa gamot, mga minamahal. Bagkus kailangan lang natin yung pananampalataya. Humingi tayo ng tawad sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng ating mga pagkukulang, pagkakasala sa Kanya. At alam niyo po, nung time na yun, mga minamahal, lumabo na po yung aking paningin, mga minamahal. Ngunit salamat ating pinakamahal na Panginoon Jesus, yung salamin na dalay-daling pinasukatan ako na aking beloved wife. Alam niyo po, mga minamahal, nagagamit ko na lamang po ito ngayon pag mag-Bible reading ako, mga minamahal. Hallelujah. At pina-repair namin ulit yung grado ng aking salamin dahil napakataas na po. Kaya binalik na po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus yung aking linaw sa paningin. Kaya napakabuti po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Grabe, dati mga minamahal, isa ang manghuhusig sa gawain na ito. Ngunit kapag piliin ka talaga nating pinakamahal na Panginoon Jesus, kahit gaano mo pa ka samang tao, mga minamahal, kapag pinili ka nating pinakamahal na Panginoon Jesus, wala pong imposible, mga minamahal. Ang atin lang gagawin, mga minamahal, na kailangan humingi tayo ng tawad sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus at kailangan nyo pananampalataya. Kaya labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus ang lahat-lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa physical, sa material, pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, dakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's be go, praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating pinapagawa. Sound, praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother Jumaros, pinagpalang buhay na patutong yan, hallelujah. Tunay pa minamahal na ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran, hallelujah. Na talagang grabe magpala, minamahal. Tignan nyo, minamahal. Walang gamot-gamot, minamahal. Pagtaas ng sugar, actually yan ang problema ng mga tao ngayon, minamahal. Yung pagtaas ng sugar, minamahal. At talagang nauuwi sa komplikasyon. Ngunit kung ikay patuloy maglilingkod sa Diyos, anumang karamdaman meron ka, bahala ang pinakamamahal na Panginoon sa iyo. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved adult choir, tayo po tumayot magpuri sa dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mong aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin
ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. At manatili tayo po tayong nakatayo mahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin po natin beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to their seats. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Glory to you, Lord God. Purihin ka naman, Lord God. Hallelujah. Maraming salamat o Diyos sa malaking kabutihan. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, glory to their seats. Hallelujah. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Patuloy natin bawat ang ating nabuhat. Salamat sa Diyos! Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Glory to the seats! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God is so beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Napatuloy. Hallelujah. Na gumagabay sa atin. Minamahal sa tuwing ating pagtitipon. Pa ating pagpupuri. Nililingap ito ng dakilang Diyos. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Muli, palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa mga pagbabahagi ng mga buhay na po ito. At atin po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Martha Tamundong. At sundan po siya ng ating beloved Mark Kevin Juan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal, para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ako'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating pong mahal na mga magulang sa Panginoon, na lagi nating naaalala ang magagandang turo ng ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, at sa ating mahal na Pastora Lina C. Almeida, at sa lahat ng Almeida family. At ako rin po ay nagpapabot din po ng paggalang sa lahat po ng ating mga manggagawa, sa inyong mga minamahal na kapatiran. Magandang tanghali po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, at ako nabigyan na pagkakataon na para mapasalamatan ko ang kabutihang ginawa sa akin
ng ating pinakamamahal na Jesus. Dati-rati mga minamahal, ako po ina ng tahanan na wala pong kapayapaan sa puso't isipan dahil adik po ako ng bisyo, mga minamahal, adik po ako ng sigarilyo, adik po ako ng sugal, na noon po mga minamahal, kawawa po yung aking mga anak. Lagi ko po silang iniiwanan sa aming bahay. Palagi po ako nasa sugalan, mga minamahal. Inuupahan ko pa po yung aking mga panganay na anak na hindi po sila pumasok ng school para lamang po hindi po ako magambala po sa aking pagsugal. Sila po ang mag-aalaga sa kanilang mga kapatid. Ganon po ako noon. At yung mga bisyong yan, mga minamalang nagtira po sa akin na bagamat mga minamahal. Noon nakarating aking mahal na asawa sa dako ng Saudi Arabia, subalit hindi ko po naranasan guminhawa, mga minamahal, dahil pag aking pong natatanggap ang kanyang padala, para ko lamang pong ipinapahingi, mga minamahal. Hindi po, wala pong isang araw, wala na po, mga minamahal, ubos na. Kaya dyan utang muli, mga minamahal, ganun po ako, mga minamahal noon, na hindi pa ako nakontento, mga minamahal. Ang titulo ng lupa ng aking mahal na asawa, ito po isinangla ko po ng bangko na hindi po niya alam. Na bagamat ako ito matanggap, mga minamahal, buwan-buwan, subalit nandyan, mga minamahal, nagawa ko kayo isangla ang kanyang titulo ng lupa sa bangko, mga minamahal. Ganun po ako dahil marami na po akong utang sa mga tao, sa mga 5-6. Kaya talaga pong magulo na po aking isipan, mga minamahal. Pinoproblema ko na kung paano ko po sabihin dahil malapit nang bumalik aking mahal na asawa. Lahat po ng kanyang palaubos, maging mga alahas na padala po sa akin, yan po mga minamahal ay naisangla ko po, hindi ko na po natubos. At alam niyo, mga minamahal, talagang gulong-gulo po aking isipan. Sumabay pa po, mga minamahal, na ako'y pinagbintangan na hindi ko ginagawa. Napakasakit, mga minamahal. Kaya noon, mga minamahal, naisipan ko pong layuan ang aking pamilya. Subalit kung aking pong makita, mga minamahal, yung aking mga anak, na dahil marami po sila, mga minamahal, alam niyo po, hindi ko po matiis. Kaya naisipan ko rin pong magpakamatay, mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na pa Jesus. Nung na-share po sa akin, mga minamahal, ng pamangkin na aking mahal na asawa, na-save po sila sa dako ng Baguio. Alam niyo po, sabi nila, tita, ba't parang ang laking problema mo? Nasabi ko po sa kanya, aking problema, mga minamahal. Sabi niya sa akin, sumama ka tita sa akin, kahit anumang problema mo, kayang-kayang lutasin ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Sabi po niya sa akin, mga minamahal, at tamang-tama po, mga minamahal, kaarawan po ng aking mahal na anak na panganay, October 9, 1994. Alam niyo po, mga minamahal, nung una ko pong makilala ating pinakamamahal na pa Jesus. At hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal, na tinanggap ko ating pinakamamahal na pa Jesus sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Totoo, mga minamahal, ang Diyos sa gawaing ito lumulutas ng kahit anumang problema, mga Right, minamahal. amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tinanggap ko ang ating pinakamamahal na pa Jesus, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Lahat ng aking problema na nabanggit, mga minamahal, ito po'y unti-unting nilutas ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah, Jesus. Kaya labis-labis po akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, Praise the Lord. na sa pangkahalatang panalangin po, mga minamahal, ng ating pong mga magulang sa Panginoon, na tayo naabot ng banal na salita ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah. Labis-labis ko pong pinupurit, pinapasalamatan ang kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay. Binago po, mga minamahal, aking buhay dahil pati sa pananamit, mga minamahal, talaga na hindi niyo po ako makita, mga minamahal, na
na nakapalda po, nakaduster. Noon po mga minamahal, ito po ay lagi po akong nakashirt. Napakarami pong kururete sa aking mukha. Dahil mahilig po ako sa sayawan mga minamahal. Dahil nung kinasal po ako, 15 lamang po ako, kaya hindi ko po naranasan nagbuhay dalaga mga minamahal. Kaya po mga minamahal, sabi ko sa aking husband, pag nagpapatugtog po ako, mga minamahal, talagang isayaw mo ako. Gusto ko isayaw mo ako. Talagang nandyan, mga minamahal, hindi ko na namin maharap magluto. Nagsasayawan po kami dalawa ng aking husband. Subalit, yun po mga minamahal, labis kong pinapasalamatan dahil lubos na binago ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Akin din pong salamatan mga minamahal, hallelujah, ang kagalingan ng aming pong mga karamdaman, mga minamahal, dahil aking anak na si Jeannie, mga minamahal, yun po mga minamahal ay nag-LBM po yan, mga minamahal, nung bata po siya. Siguro 10 years or 9 years, mga minamahal. Alam po, grabe po mga minamahal, talagang nagsasabay po mga minamahal, suka, sa kabawas po niya. Dinala po namin sa doktor yan noon, mga minamahal, ay wala po kagalingan. Pagdating namin sa bahay, hindi po makatulog, talagang ikot ng ikot sa higaan, mga minamahal, dahil nakita ko po yung aking mahal na anak na nangitim na po, mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, sa kabaguhan ko po mga minamahal, alam niyo po, sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ko. Dugtungan ng buhay ng aking mahal na anak na ito. Sabi ko, mga minamahal, sabi ng aking mahal na asawa, halika, dalhin natin sa Bulingit. Dinala po namin doon, mga minamahal. Pinagalitan pa po kami ng doktor. Dalhin niyo dito yung anak ko. Hindi na makita ang mga ugat niya. Sabi niya talagang lubog na. Subalit, pinanampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus na sila po mga minamahal ay makakita kahit isang ugat lamang. At sa tulong at habag ng mahal na Jesus, sa dalangin ng ating mahal na Pastor Wildis Radameda, kabalikat po ng ating mga minamahal, mga manggagawa, mga minamahal, ay nasaksakan po ng swero. May nakita po sila mga minamahal, nasaksakan po ng swero dahil yung aking mahal na anak talaga po kulay talong na po, mga minamahal. Hallelujah, talaga parang patay na po. Subalit, napakabuti ating pinakamahal na Amen. Praise the Jesus Lord. Hallelujah. sa Hallelujah. kanyang kahabagan, mga minamahal. Sa dalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon, ay muling binuhay ng ating pinakamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Na Hallelujah. Panginoon Jesus, kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Mga minamahal, ako rin po nagpapasalamat, mga minamahal, sa lahat-lahat ng mga pagpapala, mga minamahal, nagkakaloob po ng ating pinakamamahal na Jesus. Ito rin po mga minamahal, nakaraang linggo, mga minamahal, hallelujah, pinupuri ko, pinapasalamatan ating pinakamamahal na Jesus dahil pinati namin aking mahal na po, mga minamahal, dyan po sa Lord, mga minamahal, umalis po sa kanyang kahabagan ng mahal na Jesus. Pinapasalamatan sa pangkalatang panalangin po ng ating pong mga magulang sa Panginoon. Pinarating po ng maluwalhati po sa dako ng Europe. Maraming pong salamat Praise the Lord. sa Hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinupuri ko, pinapasalamatan ng labis na ating pinakamamahal na Pinoon. Dahil po mga minamahal, binalik po aming Bible study sa aming tahanan. Purihin at Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Pinoon at dinadalangin namin din po na ito po ipagpalain na mahal na Panginoon sa ating marami po makakilala sa aming pong mga kapit na bahay, aming kapatid na minamahal, dahil napakahalaga po ang kaligtasan, mga Right, minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus at nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po hindi po ako makarapat dapat, mga minamahal. Ako rin po'y muling ibinalik bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Praise the Lord. Purihin ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa mahal na Pinoon.
Panginoon, at napakarami pa pong pagpapala, mga minamahal. Subalit maiksi po ating oras. Kung malupok tayo, mga minamahal, ng overnight, dahil mga pang oras, maririnig niyo po lahat ng mga pagpapala na ipinagkaloob sa atin ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Kaya hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian para lamang po sa ating pinakamamahal na pa Jesus po lamang. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Martha Tamundong, sa pinagpalang buhay na patutungan. Yun na pakinggan kami ng mahal, lalo na po sa ating mga minamahal bisita. Kung gaano kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkod namin ng mahal, sa saring mga karamdaman, nandun minamahal ang iba, na halos na taningan ng buhay, nandun mamamatay na minamahal. Ngunit tingnan nyo minamahal kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos. Basta magtiwala ka, manampalataya ka minamahal, tandaan natin, ang sinasampalatayanan natin minamahal ay Diyos na buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang minamahal, talagang walang hindi magagawa ang ating dakilang Diyos. Walang imposible sa ating dakilang Diyos. Marami sa amin minamahal, mamamatay na lang. Ngunit hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo minamahal. Atin na po tinatawagan natin mahal na kapatid, ang ating beloved brother Mark Kevin Juan. At atin din po pinaganda ang ating beloved children's choir. Praise the Lord po, ang pinamataas po ng pagpupuri, pagdalakilay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. At ako po yung nagpapaabot po ng pagbati sa mga iniwang turo po at aral ng ating magulang sa ating mahal na Panginoon. At ako po yung mabati sa sampu ng beloved Almeida family. Sa inyo po, mga mahal na kapatiran, baguhan man po kung mayroon po sa datihan. At sa ginagamit po dito sa San Carlos Outreach, beloved elders, beloved preachers, co-choir members, isang pinagpala po sa ating lahat sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, nung hindi pa po kami nakilala, kwento po ng aking mga mahal na ina, nariyan din po yung kahirapan, sobrang kahirapan, mga minamahal, masabing isang kahid, isang tuka, mga minamahal, dahil kung ano po yung kitain ng aming mahal na ama sa kanyang pamamasada, ay yun lang din po yung kakainin namin at panibagong kayod na naman kinabukasan. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nandyan yung talagang kahirapan at maging mga sakit, mga problema, hindi po makontento ang aking mga mahal na magulang sa kung anong meron sila, dahil nga po wala pa pong tunay na Diyos sa kanilang buhay. Hallelujah, praise the Lord. Subalit taong 1994, sila po'y kinahabagan, makilala din po, mapabilang sa ganitong dito sa po Jesus Miracle Crusade. Hallelujah, praise the Lord, na ginamit po yung sakit ng aking nanay na malala na po yung sakit niya sa dugo, anemia po. Nasabi po ng doktor, yun po ipapunta na po ng sakit na leukemia, mga minamahal, sapagkat sa taon na yan, yung buong katawan po na aking nanay ay nagpapantal na po, nagbabiolate, mga minamahal. So maraming salamat dahil sa taong 1994 na yan, sila po'y nashiran po ng tita at tito po namin na nakakilala na po na unang dumadalo dito. At nung sila po'y tumanggap sa ating pinakamamahal na Jesus, sariling Diyos, tagapagligtas, hallelujah, praise the Lord. At sila po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinamamahal na Jesus. Mula po nung 1994, nung kanilang tanggapin ng ating pinamamahal na Jesus hanggang sa mga kasalukuyan, nandyan po yung kagalingan mumula sa ating pinamamahal na Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At yung kahirapan po ng aming buhay, mga minamahal, basta, hallelujah, praise the Lord, matutulungan po tayong maghintay, hallelujah, at tayo po'y magpatuloy sa ating paglilingkod, hallelujah, praise the Lord. Amen. Hallelujah.
Dahil noon mga minamahal, halupis the Lord, ni Ultimo Bisikleta, hallelujah. Wala po kami yan. Praise the Lord. Subalit, praise the Lord, hallelujah. Bisikleta po noon mga minamahal, wala po kami, subalit sa mga kasalukuyan, hindi po sa pagmamataas, subalit kapurihan lang po sa ating Diyos, hallelujah. Na ngayon po, hallelujah, kami rin po pinagpala na rin ng mga motor at nagamit po sa ating banal na gawain. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. At i-share ko po mga minahal na kung paano po ako tinawag bilang isang mga awit, hindi lang po karapat-dapat, hallelujah, praise the Lord. Alam po mga minamahal, dahil sa dakong Bagyo po, doon po kami dumadalo ng aking pamilya. Hindi po sa pagbababa ng kung sino man mga minamahal, nais ko lang pong patutuo aking karanasan, hallelujah, praise the Lord. Dahil noon po, dumadalo po kami ng aking mag-iina, halos every Sunday na nga lang po, patutuo pa po yung routine po namin ng pagdalo mga minamahal. At habang namalapay noon, binigyan po ako ng desire mga minamahal. Parang dumating isang araw mga minamahal, parang sa po pumalapay noon, parang gusto ko namang mabago yung routine po ng aming pagdalo. Kumbaga kahit medyo maaga-aga po. At lumipas po yung panahon na naman mga minamahal, nagkaroon po ako ng panibagong trabaho na medyo maluwag-luwag na po. At ako po yung nakakadalo na rin nakakahabol po ng Wednesday, Friday, at Sunday. Yun Praise na po the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hanggang sa yung desire ko po mga minamahal, dahil mahihain po ako mga minamahal, hindi po ako nakipag-usap kahit kung sino-sino sa dakong Bagyo po, dahil po ay mahihain. At yung plano po natin, hindi po, kumbaga yung plano din ng Diyos, hindi po minsan, hindi po magkakatugma. Pero kung kalooban ng malapay noon, yun magkakatugma mga minamahal. At ituloy ko po mga minamahal hanggang sa napalitan na nga po yung trabaho ko mga minamahal. Masabi kong okay naman na po yung trabaho ko, subalit parang ako po yung nakukulangan pa mga minamahal hanggang sa ako na po yung nakakadalo ng 3 times a week sa banal na gawain. Praise the Lord. Hanggang sa ako po sa pagpupuri sa Wednesday service na yun mga minamahal, bigla pong nakita yung dalawang brother na isang ginagamit din po mga awit, sapagkat yung banal na gawain po natin doon ay tulda lamang po trusses mga minamahal. Umuwi po yun. Kumbaga, nakita ko po sila mga minamahal. Kumbaga, sabi ko sa malapay noon, gusto ko silang tulungan, pero paano po? Parang ganun lang po sa aking isip. Nakipag-usap sa malapay noon. Lumipas na naman po yung panahon mga minamahal. Hanggang sa yung trabaho ko po okay naman na po. Subalit, kung tinawag ko pala tayo nating pinamahal upang gamitin, ang Diyos pong unti-unti pong gagawa ng paraan, hallelujah, praise the Lord. Amen. Na hanggang sa sumunod mga panahon na naman mga minamahal, sa pagpupuri, nakita ko na naman yung ginamit po ng Animal Jesus, yung dalawang brother na nag-a-assist po sa pagpupuri, na sila po yung ginagamit po isang food panda delivery. At bigla na naman pong nagka-desire ako mga minamahal, na sabi ko malapay noon, gusto kong parang dahil nga sa malaya po silang nakakadalo, sila po ginagamit. Kumbaga parang natutuwa ako mga minamahal. Kumbaga as nag-desire ako noon, sabi ko, kung kalooban mong gamitin mo ako, kumbaga kung matuloy po ako sa food panda na yan, ako'y magpapagamit. Ganun lang po mga minamahal yung aking pakipag-usap sa ating pinamahal na Jesus. Sa madaling sabi, na may ginamit po na isang kapatiran na
naunang nag-food panda kaysa akin kasi katrabaho ko po yun. At sinasabi, pinatiran po niya ako ng pera. At hanggang ganun lang nga po, ako po'y natanggap sa food panda at sa lumipas ang 3 buwan, mga minamahal, nalimutan ko po yung pangako ko na magpagamit. Subalit, dahil lang ating pinamahal pa Jesus, ang kanyang pag-ibig ay walang makakapatay. Praise the Lord. At hanggang sa akin na rin pong na-share yung desire ko sa pagpapagamit sa isang kapwa brother po doon hanggang sa ano na nga po, hanggang sa ako na po'y under observation. Hallelujah, praise the Lord, na rapat. Praise the Lord. Subalit, masabi ko po hindi basta ang pagiging choir o kung ano man ang tungkulin na ibibigay ng ating pinamahal pa Jesus. Subalit, alam niyo po yung kagalakan na ibibigay ng ating pinamahal pa Jesus. Walang kahit gaano kalaki, kadami problema yung dumarating sa ating buhay. Praise the Lord. Subalit yung kagalakan, umapaw. Praise the Lord. Right, amen. Praise the Lord. At mga minamahal, sa pag-iingat din po, mga minamahal, maraming salamat. Praise the Lord. Dahil sa aking pagmumotor sa dako ng bagyo, mga minamahal, maraming beses din po akong natumba, halos muntikan na makabangga ng tao. At nasubukan din namin, kami po ay nabangga ng taxi driver. Subalit sa pagsambit po lamang po ng hallelujah, praise the Lord, kami po ay tunay na pinag-iingatan na ating pinamamahal, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At pasalamatan ko din sa ating pinamahal pa Jesus na ang pagbibigay po nagaling sa puso, 100% pagtitiwala sa ating pinamahal pa Jesus, ay dyan po tayo pagpalain ng pinamahal pa Jesus. Hallelujah. Dahil alam niyo po, mga minamahal, noon sa aking pagtatrabaho sa dako ng Bagyo, nilalakad ko po terminal to hanggang sa makarating sa trabaho. Ganun po, na ilang taon po, mga minamahal. Subalit dahil sa aking kumbaga, kagalakan ko po, katuwaan na magbigay sa ating pinamahal pa Jesus. Alam niyo po, isang araw, yung mother-in-law ko po, bagamat hindi ko man po sinabi yung na gusto kong magkaroon ng motor or kailangan ko po. Subalit, ang Diyos po ang nakakalam natin pangailangan. Sa madaling sabi, mga minamahal, sa aking patuloy na pagtatapat sa pagbibigay, nagbigay po yung stepmother ko po ng pera. Sabi niya, anak, gusto mo pa ng motor? Kaya pinaisip po na ating pinamahal na Jesus na ang pagbibigay ng buong katapatan, hindi lang po sa financial din niya ibabalik, kundi sa material, maging lalo higit sa spiritual. The Lord, hanggat sa madaling sabi, ako po binigyan ng stepmother ko po ng motor na kung saan yun po yung aking nagamit. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang trabaho at paglalo noon, mga minamahal, at sa aking pagpapatuloy na pagbibigay, hallelujah, ako po'y sinubok. Ginamit po yung aking mahal na asawa sa pagbibigay dahil yung nung baby in Christ pa po, hindi pa po siya masyadong dumadalo, yung aking mahal na asawa. Kumbaga, siya po yung nagdidesisyon, mga minamahal, kung ilan po yung ibibigay ko sa ating banal na gawain. Subalit, may pamantayan, tamang pamantayan po tayo, mga minamahal, sa pagbibigay. At ang ginawa ko po, mga minamahal, upang di po kami mag-away sa pagbibigay, yung share ko po, mga minamahal, para sa aking trabaho sa pang-araw-araw, doon po ako kukuha upang mabuo po lamang po yung para sa ating pinamahal pa Jesus, dahil nga po sa pag-ibig sa ating pinamahal pa Jesus. Lumipas po, buwan lamang po, mga minamahal, ilang buwan po ang lumipas. Alam niyo po, hanggang sa aking nabasa po ang cellphone ng aking mga asawa na nag-chat po sa daang Bagyo, paano po yung pagbibigay. Kumbaga, naging sign po na kumbaga, hinihipo po ng ating pinamahal pa Jesus ang puso ng aking mga asawa. Praise the Lord. Hanggang sa mga kasalukuyan ay siya po'y mismo ang nagtatapat sa bagay na pagbibigay. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hindi na po niya ako inuusig sa bagay na pagbibigay. Praise the Lord. Hallelujah. At maraming salamat sa ating pinamahal pa Jesus dahil nung ako po'y nawalay, hindi na po tumalo, naranasan ko pong uminom ng alak, manigarilyo,
barkada, mga minamahal. Subalit, kung talagang ipagpipilian natin yung ating kabubuhan at tayo po'y baguhin ng ating pinakamamalaking Diyos, yan po'y kanyang ibibigay sa atin. Hallelujah, praise the Lord. At kaya akin na rin pong pinasasalamatan, mga minamahal, ang lahat-lahat po ng mga kabutihan na ating pinamahal pa Jesus, at maging sa akin at sa aking mahal na ina at sa aking mahal na anak na ginagamit din po bilang isang choir. Di man po kami karapat-dapat. Maraming salamat sa ating pinamahal pa Jesus, sa pag-iingat po ng aking mahal sa buhay, praise the Lord, sa kalakasan sa araw-araw, mga financial bagay na binibigay ng ating pinamahal pa Jesus. Kaya ang lahat-lahat po ng kapurihan pa, salamat ay para po sa ating pinamahal pa Jesus po lang, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Galas po sa ating malapit, ating beloved brother Mark Kevin Juan, sa pinagpalang buhay na patutong ngayon na Panginoon sa ating pato, mga grabing pagpapala, at talagang wag na talaga mag-isip ng ano paman sa ating patuloy na paglingkod. Talagang patuloy na maglingkod, manamahal. Wag natin bigyan puwang ang gawa ng kaaway, manamahal. Talagang sinsiruhin ang paglilingkod sa pagpatuloy, manamahal. Ano pakinggan? Sa ating patuloy na paglingkod, walang kalugayan, manamahal. Lahat puro pagpapala ang ating tatanggapin sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. At habang naghanda po ang ating beloved children's choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, o si Jesus Mina, bigay niyang kagalingan, purihin siya, bigay niyang kagalingan, purihin siya, bigay niyang kagalingan, purihin siya, o si Jesus Mina, bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya, o si Jesus Mina. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Manatili po tayo ng katayo minamahal at magsabay sa mga langit na awitin na dadalhin po ng ating beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. From the book of John, chapter 1, verse 4. In him was life, and the life was the light of men. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po from the book of Proverbs chapter 20 verse 11. Even a child is known by his doings, whether his work be pure and whether it be right. Amen.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Gagamitin ang lakas, pangalan ni Jesus, aking itataas. Munti kong tinig sa Diyos aking iaalay, maliliit kong kamay ay aking ikakaway sa ating Panginoon, sa atin ay naglalang. Purihin ko siya kahit ako'y bata pa. Hindi ko sasayangin araw ng aking kabataan. Si Jesus na nagmamahal sa akin, siya ay salamatan. Silbi ng araw at ako'y malaki na, salita ng Diyos ay tagayin kong pina. Mga pangako ni Jesus ay pagkakunin hanggang sa pagtanda. Sa puso ko'y di mawawala. Hindi ko sasayangin araw ng aking kabataan. Si Jesus na nagmamahal sa akin, siya ay pasalamatan. Ng araw at ako'y malaki na, salita ng Diyos ay tatagalin kong tuwin na. Mga pangako ni Jesus ay babaunin ko hanggang sa pagtanda. Sa puso ko'y di mawawala. Hindi ko sasayangin araw ng aking kabataan. Si Jesus na nagmamahal sa akin, siya ay pasalamatan.
pasasamatan. Hindi ko sasayangin araw ng aking kabataan. Si Jesus na nagmamahal sa akin ay pasasamatan. Siya ay pasasamatan. Siya ay pasasamatan. Amen. Praise the Lord. Pagpapalad natin pinakamamahal na Panginoon. God bless po, beloved choir. And praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa mga pagbabahagi ng mga totoo. At ating na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Emel Bigawan. Amen. Praise the Lord. At sundan po ng ating at po pinaganda ng ating beloved Youth and Singles Choir. Amen. Praise the Lord. Muli po natin palakpakan ng ating dakilang Diyos. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dobling paggalang sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda, ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At po ay bumabati sa ating mga beloved sa Almeda family, beloved Almeda family, sa ating mga beloved manggagawa, at sa inyo mga beloved na kapatiran. Ako po ay bumabati ng isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Amen. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako po ay nabigyan ng pagkakataon upang maipahayag ko po ang mga kamanghamanghang ginawa sa aming buhay. Dati-rati po ang aming buhay ay napagulo. Dahilan sa ang aking beloved husband ay talamak na manginginom ng alak, ang kanyang bisyo. At ang aking beloved husband ay talagang kung may mga okasyon, halos hindi mo mahagilap sa bahay. At bilang isang asawa, kami po ay lagi nagtatalo. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil natagpuan namin ang gawaing ito na ang Diyos dito ay nagbabago ng buhay. Ang aming pamilya ay muntik mawasak, ngunit hindi yan loob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung mabautisman sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang aking beloved husband, ay siya po rin ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aming pamilya ay naparami ng aming karamdaman. Dati-rati po, ako po ay may na-diagnose na may bukol sa magkabilang breast. Akala ko po noon, hindi na ako magtatagal dahil napakahirap ang aking kalagayan noon. Halos hindi na po ako matulog dahil natatakot ako na baka hindi ako magising. Dahil napakasakit ang aking nararamdaman sa aking buong katawan, lalo na sa aking likod. At ang aking mga anak ay hindi ko na maalagaan. Yun ang sakit na nakikita mo sila, pero hindi mo magawa na alagaan ang aking mga anak. Ako'y nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, natagpuan namin ang gawain ito. Wala kami tigil na pagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, paghingi ng tawad sa Kanya. At ako rin po ay
kinahabagan po ako sa aking karamdaman na yan na tuluyan na pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Dahil sa kabagan niya po. At dati-rati po sa aking beloved anak na pangalawa po, siya po ay may matinding karamdaman na allergy sa buong katawan, na ang kanyang kamay nagkakadikit-dikit na po dahil sa sugat. At sa kanyang talampakan, mayroon din po siyang sugat sa talampakan na halos hindi na po siya makalakad. At sa kanyang pagpasok sa school ay nahihirapan din po siya dahil hindi siya makasulat, hindi makalakad, hindi makakain mag-isa dahil sa kanyang mga sugat sa kamay at paa. Ngunit nung siya po ay nabautisman sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal, Panginoong Jesus, siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Sa aking anak na bunso po, siya po ay may tinding hika na minsan po yung pinakamatinding natagi po siya ng hika na akala ko po kukunin na po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ang kanyang mga kuko sa kamay at sa paa ay nangingitim na po at ang kanyang hininga po ay paisa-isa na lang po. At ang buong katawan niya ang lamig-lamig po. Pero halos hindi po siya makahinga. Ngunit kami po ay nagsumamo sa ating pinakamamahal, Panginoong Jesus, at siya po ay nabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal, Panginoong Jesus, at kinahawagan din po siya, at siya rin po ay lubusan ng pinagaling ng ating pinakamamahal. Hallelujah. Naging sa aking anak na panganay po, nung siya po ay nadisgrasya, nabangga po siya ng pampasaherong jeep na siya po ay nakamotor, nakasingle doon po sa bandang San Juan, papasok po siya ng trabaho. At bigla pong isang umaga na tumawag ang isang pulis sa amin na ang number na ginamit ay number ng aking anak. Yung pala po ay may nangyari na po sa aking anak. Tapos binidyuhan pa po niya ang aking anak na nakandusay sa kalsada. Hindi ko talaga makalimutan ang nangyaring yun dahil nandito kami sa Pangasinan na ang aking anak ay nandoon po sa Maynila, napakalayo bilang isang magulang. Gustong mo punta pero hindi ka makapunta agad-agad na sakluluhan ng aking anak. At sa mga sandaling yun, wala na kaming ginawa kundi ang mahal na Panginoon na lang ang aming nilapitan. At kami po ay nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At humingi ng tawad ko anuman ang pagkakasala niya, pagkakasala namin sa aming buong pamilya. Humingi kami ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At makalipas ng ilang oras, tumawag kami ulit at siya na po ang nakasagot at siya na po ay nahimasmasan at dinala na po siya sa ospital na nung ni-check up na po siya at in-x-ray po sa buong katawan. Ay maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Dahil wala ni isang bali sa buong katawan niya, walang fracture sa buong katawan niya. Yan ay pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Manging Hallelujah. sa bayarin doon sa ospital sa may San Juan, napakalaki. Ngunit yung nakasagasa sa kanya, walang maibigay ni Cristo. Ngunit nung tinransfer ulit siya sa orthopedic hospital, dahil kailangan po siyang i-check up ng dinadala po siya sa orthopedic, sabi nung doon sa San Juan Hospital, para ma-clear po talaga na wala talaga siyang bali sa buong katawan. At maraming salamat na sa orthopedic, wala talaga siyang bali sa buong katawan. At sa mga bayarin, napakalaki yun. Napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil mga hindi nagbayad yung nakabangga sa kanya ay ipinuro
naibigay yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ng libre na wala kaming binayaran ng kahit piso. Amen. Kaya napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat ng at sa ating mahal na anak na yan. Maraming salamat sa aming pamumuhay. Andiyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nakaagabay sa amin, sa aking mga anak, sa kanilang paghahanap buhay. Andiyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng pagpupuri, pagpasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Remelda Bigaong, sa pinagpalang patutunayan. Tunay po mga minamahal, katugunan at ang pagkilos ng Diyos sa ating buhay. Tunay po mga minamahal, walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po nga pinatunayan ng Diyos, mga minamahal, sa Diyos na buhay, mga minamahal, sa ating mga kapatid, mga minamahal, sa panalangin lamang, mga minamahal. Ang kanyang malak, mga minamahal ko, ay pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos. At tunay po mga minamahal, yan po ang benepisyo natin sa paglilingkod natin sa Diyos, mga minamahal. Tayo po pag-ingatan, pagpapalain at pasasaganain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo po ay tuloy-tuloy na po, mga minamahal ko, sa ating nagawain. At wag po tayo magpatuloy, mga minamahal, sa ating mga patutuo. At bigyan natin ng mga minamahal, mga puring awitin na dadalhin po nating mga awit habang sila nag-provision. Kung natin mo, tayo po ay mabit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. It feels so good just being her again. It feels so good getting what I feel again. And now I like better when God's children get together. It feels so good just being her again. Just look around and you will see happy faces where those faces used to be. Jesus save us by His mercy, bless the saint and His family, and our fellowship in all the earth. Amen! Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved youth and singles. Amen. We worship the God who was. We worship the God who is. We worship the God who evermore will be. He opened the prison doors. He parted the raging sea. My God, He holds the victory. Yeah. There's joy in the house of the Lord. There's joy in the house of the Lord today. We shout out your praise. There's joy in the house of the Lord. Our God is surely in this place, and we won't be quiet. We shout out your praise. Oh, oh, oh. We shout out your praise. We sing to the God who heals. We sing to the God who saves. We sing to the God who always makes a way. He hung up
drawing souls away. There is joy in the house of the Lord. There is joy in the house of the Lord today. And we won't be quiet. We shout out your praise. There is joy in the house of the Lord. Our God is surely in this place. And we won't be quiet. We shout out your praise. Now we're royalty, we're the prisoners. Now we're running free. We are forgiven, accepted, redeemed by His grace. Let the house of the Lord sing praise. 'Cause we were the beggars, now we're royalty. We were the prisoners, now we're running free. We are forgiven, accepted, redeemed by His grace. Let the house of the Lord sing praise. There's joy in the house of the Lord. There is joy in the house of the Lord today. And we won't be quiet. We shout out your praise. There is joy, there is joy, there is joy in the house. We shout out your praise. There's joy in the house of the Lord today. We won't be quiet. We shout out your praise. Our God is surely in this place, and we won't be quiet. We shout out your praise. Oh, oh, oh. We shout out your praise. We shout out your praise. We shout out your praise. We shout out your praise.
Hallelujah! Puri po ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved youth. Ang sigat ko sa mabuting awitin na yan na inalay natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Puri ng dakilang Diyos. At patuloy po tayo sa pakikinig po ng mga pinagpalang patutuo ng ating pong minamahal at ginigil mga kapatid. At kung handa pong ating beloved brother Arnel Nodado, ating po siya na binibigyan ng pagkakataon upang kanya pong ibahagi ang kanya pong pinagpalang patutuo kung paano po siya pinago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Puri ng Diyos. Narito po ang ating beloved brother Arnel Nodado sa kanyang pinagpalang patutuo. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Aking naman sa pagpuri, pagsamba, pagpangal, pagluhati ay aking pinabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. At ako'y nagpapabot ng ating paggalang at pag-alala sa maginantang turo at aral ng ating beloved pastor, Will Estrada Amid. Hallelujah. Hallelujah. At sa ating beloved mother, beloved assistant pastor, Lina C. Alvida. Hallelujah. Na ang kanilang mga turo kailanman ito'y manatili sa ating puso't isipan. Hallelujah. At pati rin sa mga buting mga anak, mga apo, mga manugang, at sa lahat ng mga kapatiran, at sa lahat na ginagamit sa ubasan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa ating mga elders. Hallelujah. At sa ating beloved Lord and preacher, at sa kanyang beloved na anak, hallelujah, hallelujah. At sa lahat na nanonood ng webcast, Facebook and YouTube, hallelujah. Ako nagpapabot na isang magpalang hapon po sa ating lahat, hallelujah. Aming mahal, ulit sariwain, pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon sa ginawa niya sa aming buhay, hallelujah. Tunay na dakila at mapagpala ang ating pinakamahal na Panginoon, sister, itim mahal, hallelujah. Walang alinlangan mahal, tunay ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay nagpapagaling, tunay nagbago ng buhay ng taong mahal, hallelujah. Asalan ka lang mahal kung paano kami nakakilala sa ministeryo ng itim mahal, hallelujah. Dahil nung araw mahal ang aming beloved Lula, ang nauna nakilala sa ministeryo ng itim mahal, hallelujah. Bagaman, nung araw mahal ang aming beloved Lula, ito'y maraming sikta denominasyon na dinadaluhan mahal. Dahil nakita ko sa kanyang buhay mahal, talaga siya ay totoong may takot sa Diyos mahal, hallelujah. Hallelujah. Na sa aking buhay mahal, ako'y nakakasama-sama pa sa iba-ibang sa ang dinadaluhan mahal. Hallelujah. Ngunit mahal ang aking beloved Lula mahal, tila may kulang pa sa kanyang buhay mahal, hallelujah. Dahil siya ay may karamdaman sakit sa puso mahal, kaya siya ay patuloy sa saliksik, naghahanap ng katotohanan mahal, hallelujah. Sa patuloy na maghahanap ng katotohanan ng aking beloved Lula mahal, ang gawain Jesus Miracle Crusade sa dako ng Marikina, ito'y kanyang natagpuan mahal, hallelujah. Sa unang mahal, ang aking beloved Lula, ito'y nag-observe ng mahal at nakikinig sa mga patutuo, lahat ng pinapangaral mahal, hallelujah. Di naglaho ng panahon mga mahal, ang aking beloved Lula mahal, ito'y tumanggap sa ating pinakamahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdalo ng aking beloved Lula mahal, hallelujah. Ang karamdaman ng aking beloved sakit sa puso mahal, sa unang pagluhod, pagpagal ng ating beloved pastor mahal, ang karamdaman ng aking beloved Lula mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Ito ko patunayan mahal, talagang totoo ang ating pinakamahal na Panginoon, bagaman sa urang edad ko nung araw mahal, hallelujah. Nakita ko yung mga grabing himala, hallelujah, sa aking beloved Lula mahal, hallelujah. Hallelujah. Ngunit sa aking kabataan mahal, talaga ito'y binabaliwala ko lang mahal, sa aking kabataan mahal, hallelujah. Ako nasadlak pa rin sa bisyo mahal, hallelujah. Bagaman ang aking Lula mahal, talagang walang sawa, pumapayo, nag-share sa kabutihan ng ating pinakamahal na wala sumpukang bibig mahal sa akin, na nasumpungan niya na ang katotohanan mahal, hallelujah. Ganun mahal, ang buhay mahal, talagang walang kapayapaan, hallelujah, dahil sa katigasan ng aking ulo mahal, ako'y nasadlak sa mga bisyo mahal, gaya ng pagsusugal, pag-iinom, pagdadrugs mahal, hallelujah. Nasadlak ko ng Marikina mahal, talagang walang kapayapaan mahal, hallelujah. Ngunit sa patuloy na pagkisya aking beloved Lula na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ako'y muling sumama sa kulang kunita nung araw mahal at nakinig sa mga patutuo, mga pangarang beloved pastor mahal, hallelujah. Kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon at pag-ayun sa dakong pambanong araw mahal, hallelujah. Yung kapayapaan, kagalakan mahal sa patuloy na paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, ito'y aking nakamtan mga mahal, hallelujah. Maging magbago sa aking buhay mahal, hallelujah. Kaya ko lumusog ka pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga palangan mahal, hallelujah.
totoo ko rin mahal ang aking beloved tita mahal. Talagang ito'y galing himala sa kanyang buhay mahal. Hallelujah. Ang aking beloved tita mahal, ito'y unang nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit dahil sa kanyang negosyong mahal, hallelujah, hindi nagpatuloy mahal at ito'y naging abala sa kanyang negosyong mahal. Hallelujah. Palala itong mahal sa mga negosyong mahal. Hallelujah. Ama mahal, ang aking beloved lula, mga tita mahal. Hallelujah. Bagaman nakita niya mahal yung mga grabing pagkapagaling ng mahal dahil aking beloved lula mahal, siya yung nag-aalaga ng mga anak niya mahal. Hallelujah. Na kung ito nagkakasakit mahal ang aking mga pinsan, ang kanyang apo mahal. Hallelujah. Ito yung aking beloved lula mahal, ito yung pumpasok lamang sa kwarto mahal, ito yung nanalangin, nagpupuri sa ating pinakamahal kasama ang pag-aayon ng mahal at sa unang pagpagal ng ating beloved mahal, kasama ng kanyang anak mahal. Hallelujah. Ito yung pinagagaling ng ating pinakamahal. Hallelujah. Ganun nga mahal, ang nangyari mahal, talagang ito'y binabaliwala ng mahal, bagaman ng aking beloved lula ay tita mahal. Hallelujah. Ito hindi nagpatuloy ng aking mahal. Hallelujah. Dumating ang mahabang panahon mahal, ito'y napunta pa sa ibang sikta mahal na may sinasabi siyang nagpapagaling daw, may mga virtud daw siyang pinapadasalan mahal, at ito'y nagpapagaling din. Hallelujah. At ito'y gagamutin mga mahal. Ano mahal, bilang isang kinabangan nating pinakamahal na panahon, ito'y alagay kong sisiran mahal, maglingkod talaga din mahal. Hallelujah. Di naglaho ng panahon mahal, ito'y nagkaramdaman ako ang mahal, imagine ko lang mahal. Hallelujah. Nasa unang mahal, ayon sa akin mahal talaga, ito'y nilalabanan ng mahal dahil ang kulang sa kanyang mahal, ito'y kapitbahay niya lamang mahal. Hallelujah. Hallelujah. Sa anong kalagayan mahal, yung ramdaman na kulam ng mahal, ito'y lumala mahal pagdating ng panahon mahal. Hallelujah. Nung bago mag-pandemya mahal, ang karamdaman ng aking beloved tita na kulam mahal, ito'y lumala mahal na halos hindi siya makatayo mahal na kuba na siya kung maglakad mahal. Hallelujah. At ang kanyang mga katawan mahal, ito'y namamanas mahal. Hallelujah. At ito'y marami rin mga mahal na puntahan mga specialist sa mga mahal, mga hospital mahal na gaya ng Sintlok mahal at mga alburay mo. Nagpapagaling ko ng mahal. Hallelujah. Ito'y walang katugunan mahal, yung kanyang sinasabing kagalingan mahal. Hallelujah. At ito'y pasintabi sa mga kumakain mahal, ito'y nagduluwi ng parang ginili ng dugo mahal. Hallelujah. Ang awan ng aking beloved nanay mahal sa kalagayan ng aking beloved tita mahal. Hallelujah. Ngunit gaano kadakila ating pinakamahal sa misteryong ito mahal. Hallelujah. Bagaman siya'y nawag ng mahal sa pagkaling mahal, ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil ang aking beloved nanay mahal, ka ng ating pinakamahal na Panginoon na may naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Nakita nga sa kanyang kapatid mahal na sinasabi niya, maglingkod muli sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Sa ganong kalagayan mahal, ang aking beloved tita mahal, hindi muli sumama sa dako ng antipulong mahal upang maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kasama ang pag-iiste doon mahal sa dako ng pastoral mahal at pag-aayon ng mahal. Hallelujah. Hallelujah. Gaano kadakila ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Wala ka lang mahal. Tayo magpatuloy mahal. Sapat ang mga pangaral ng lingkod ng Diyos mahal. At pastor mahal, beloved mamatir, bagaman mula sila na dito mahal. Hallelujah. Ngunit ka ng arang mahal, ito'y matili sa ating puso at isipan mahal. Hallelujah. Dahil lang ang beloved tula, dito mahal. Hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod, pagbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang kanyang karamdaman bago matapos ang pandemya mahal. Hallelujah. Ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Ano kadakila ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ay tayo magpatuloy mahal, bago magsubong mahal. Ngunit di ating malalagpasan. Hallelujah. Gaya ng aking nangyari sa aking buhay mahal, ako yung lubos nagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Gaya ng tinuturo ng lakas mahal, tayo manambalataya, hallelujah, mamatay, mabuhay, tayo magtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, ito pa ang aking salita mahal upang kailain ko purihin ang ating pinakamahal na Panginoon. Basta aking gagawin, aking mapalugdan ang ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay mahal. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal sa aking magpala mula sa magpalang material, pinansyal, pisikat, at higit sa espiritual na magpala. Kaya natapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal na Pasko lamang. Hallelujah, Lord. Amen. Purihin po ating pinakamahal na Panginoon. God bless you, beloved brother Arnel Nodado, sa pinagpalang patutunayan. Tunay po mahal, may pagbabago kapag ikaw naglingkod sa Diyos, mga minamahal, at may kapatiran mo pa
ating pong mapaglabanan, mga minamahal, ang lahat ng uri ng kasamaan, mga minamahal. Tayo palaya sa ating mga masamang ugali, sa ating mga masamang bisyo. Yan po, mga minamahal, ang tunay kapag ikaw nagtutod sa Diyos, mga minamahal, ikaw bibisa ng ating pinakamahal na Panginoon ng bagong katao. Ang lahat na kay Kristo, mga minamahal, siya po ay bago ng nilalang. Tayo pinabautas sa mga tayo na hinugasan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga maruruming lakad. Pagpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Purihin natin dakilang Diyos at akin na pong tinatawagan ng susunod ng sa ating beloved Sister Aiza Corpus. So siya po handa na po. Bigyan natin yung pagkataon ay kanyang palang patuto. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, paglulati at pagpaparangala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako po'y nagpapabot, nagdomplik panggalang po sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating pong inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na pastor, Willie E. Almeda, at minamahal na assistant pastor, Nina C. Almeda. Ako rin po'y bumabati sa buong beloved Almeda family, sa ating pong beloved ordained preacher, beloved workers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, na isang magandang hapon na po, napupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataong ito na ay share po ang kabutihang gawa ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Diyan nga po na pag ganitong sobrang init nga po ng panahon, may mga chances nga po na nagkakausap po yung pananakit ng mga minamahal. At may share ko lamang po mga minamahal na isang taon po ang lumipas, ganitong buwan mga minamahal, sobrang init nga rin po, hindi rin po nakaligtas ang aking sa kasong iyan, mga minamahal. Pasintabi po sa lahat po ng kumakain at nagbe-breaking po, mga minamahal, dahil yung aking pong beloved anak, mga minamahal, nung last year po, ganitong buwan po, mga minamahal, siya po ay nagkaroon ng sabay-sabay na pagsusuka, pagbabawas at nilalagnat po yan, mga minamahal. Umaga pa lamang po nag-start na po yan, mga minamahal, hanggang sa inabot na po ng hapon na wala po pumapasok sa kanyang tiyan, dahil lahat po ng binibigay ko po sa kanya talagang inilalabas po niya yung mga minamahal. Hanggang sa inabot nga po ng hapon, nandyan nga po na nung itatry siya ng paimin ng tubig, mga minamahal, pagbangon ko po sa kanya, alam niyo po ang sabi niya sa akin, Mama, nahihirap na akong huminga, masakit yung dibdib ko, sabi po niya ganoon. Kaya bilang isang ina po, talaga nag-alala po ako, at andyan nga po kami, check po siya sa hospital. Andyan nga po na pagdating po namin sa hospital, hindi na po kami pinayagan ng doktor na ilabas po siya dahil dehydrated na daw po yung aking pong beloved na anak. Andyan nga po na sa kanan po ng side ng aking pong beloved husband. Andyan nga po na sa malisalita ay na-find po sa hospital, mga minamahal. At sa pananatili po namin sa hospital, inabot po ito ng 3.5 day po, mga minamahal, dahil una at pangalawang araw po po namin dyan yung aking pong beloved son, hindi po basta-basta lang po yung kanyang naranasan, dahil kailangan nyo po mga minamahal, sa isang gabi, mga minamahal, ang 21 pieces po ng diaper nakasuot po sa kanya yan, sa isang buong magdamag na ubos po niya yan, mga minamahal, isang gabi po yun. At andyan nga po na bagamat naka-diaper pa po siya, mga minamahal, talagang tinagos pa po yun. Yung kanyang kama, talagang basang-basa po yun, mga minamahal. Ganun po yung naranasan niya. Sinagdag ng kanyang at nilalagnat pa po yan, mga minamahal. Nag-chill po siya at nagdidelirio din po, mga minamahal. Hanggang sa pangatlong araw nga po namin, mga minamahal, nagtataka po ako dahil ang nurse po yung nag-check po sa kanya, at every hour po sinusukatan po yung tiyan niya, gamit po yung medida, mga minamahal. At nagtataka nga po ako dahil bawat sukat po nila sa kanya tiyan, itinatawa po nila ito sa doktor, dahil ang sabi po nila sa akin, lumalaki daw po yung aking mahal na anak. Hindi lang po yun, mga minamahal, dahil yung lumalabas po sa kanyang po, mga minamahal, ay kulay itim po, mga minamahal, which is kung pag ganun nga po yung case, may chances po na nagbi-bleeding po sa loob ng kanyang tiyan, mga minamahal. Kinuhaan po siya ng tatlong test, mga minamahal, typhoid test, platelets count, tapos yung electrolytes po niya, po yung nagpas ng paglaki ng kanyang tiyan, mga minamahal, dahil pag titignan po nyo po yung chest ng isang bata, mas malaki pa po yung tiyan niya, at makikita mo yung parang ugat-ugat po sa kanyang tiyan, mga minamahal. And nga po na kinakabahan
po ako nung time na yon dahil isa lamang din po akong tao. Andyan na, nagsumamo po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpupuri po ako doon sa hospital at humihingi po ako ng kahabagan sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po na tinuturuan ko po yung anak ko na magpuri at manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hanggang sa hapon na po noon, mga minamahal, nagpupuri at nagpasalamat ako dahil 3 test na ginawa po sa kanya, talagang ito po yung naging negative po, mga minamahal. At nagpupuri at nagpapasalamat din po ako dahil andyan nga po na dun sa pangatlong araw po namin yun, almost 2 days nga po siya pinag-fasting po ng doktor. Ayaw po siyang pakainin ng kahit na ano, mga minamahal. Andyan hina po niya at ganoon din po ang ginawa ko po nung pangatlong araw, inutusan ko po yung beloved husband ko na bumili po siya ng saging bagamat ayaw pa po pakainin ng andyan po na pinag-pray ko po yung saging na yun na maging way po para huminto po yung kanyang pagpups, mga minamahal. Talagang yung unang kain po niya talagang sinusuka pa rin po niya yan dahil malamang medyo acidic po siya noon, mga minamahal. Ngunit, pinagpatuloy ko pa rin po, mga minamahal, di po ako tumigil na nanalangin sa ating pinakamamahal na Jesus hanggang nag-round po yung doktor. Ang sabi po niya, baka abutin pa daw po kami ng 7 sa loob ng hospital. Diyan nga po na nanalangin po ako ulit sa ating pinakamamahal na Jesus na ginawa po niyang negative po yung result po ng laboratory niya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, paglabas po ng doktor sa room po namin, andyan nga po na sabi ng anak ko, gusto po niyang magbawas, mga minamahal. Pagdating po namin sa CR, tinignan ko po yung kanyang poops. Ito po yung pinatgas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At bagamat Amen! Praise the Lord! amal na ng 7 days pa po, mga minamahal. Alam niyo po, pang 3.5 days po, pumirma po ako ng waiver, nilabas ko po yung mahal na anak. Alam niyo po, pinaglalakad-lakad ko po yan sa room po namin. Hindi ko po siya pagtitignan ko po siya, natutumba po siya, mga minamahal, dahil wala nga po siyang lakas noon, mga minamahal. Ngunit nung nag-decide po akong iuwi po siya sa aming bahay, doon po siya alagaan, mga minamahal. Pagdating po namin sa bahay, kanya nakikipaglaro po siya sa kanyang mga pinsan at tumalo po kami sa banal na gawain ng Wednesday po noon, mga minamahal. Tuluyan po pinagiling po siya na ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganon din po, nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa kabutihang ginawa niya po sa aming buhay dahil napakagulo nga po ng aming buhay noon, mga bata po kami, mga minamahal. Ang aming pong mahal na ama ay talagang talamak pong manginginom sa aming barangay. Kapag sinabi po yung pangalan niya, talagang kilala po siya doon, mga minamahal. Dahil tuwing umiinom po yan, lahat po ng kanyang kainuman naging kaawa po niya. May marka pa po doon sa aming pintuan na naitak po yun ng aming kamag-anak dahil po siyang patayin ng kamag-anak po namin, mga minamahal. At sa sobrang takot nga po namin noon, mga minamahal, kami pong magkakapatid, nagtatago po sa sino ng aming pong mga kama. At ang kanyang pagkain po yan, mga minamahal, talagang tinatapon po niya yan sa harapan ng aming mahal na ina at sabay pinagbumura pa po yan, mga minamahal. Ganyan po, napakagulong aming buhay, mga minamahal. Ngunit sa patuloy na pagdalo sa ating pinakamamahal na Jesus, hindi po kami tumigil na maglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus sa bungat panalangin natin, mahal na pastor. Talagang binago po siya ng pinakamamahal na Jesus at hindi po namin naakalain, mga minamahal, na siya pa po ay magamit ilang isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya lubos po namin itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganun din po, nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat, pagpapatubay niya po sa biyahe po na aking pong beloved husband, sa pang-araw-araw po na kanyang pagbebenta. Ganun din po, mga minamahal, sa akin din po last Wednesday talagang medyo hindi po maganda yung pakiramdam ko, mga minamahal. Ngunit andyan po yung kalakasan na pinagkakaloob sa akin ng ating pong pinakamamahal na Jesus at andyan po yung kanyang pagpagaling sa akin. Lahat ko po ay magkakalagnat po ako, ngunit hindi po ito itinuloy ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po, bagamat hindi po ako karapat dapat, ay patuloy po niya po akong kinakahabagan bilang isang mangawid sa kanyang banal na basan. Nagpupurit, nagpapasalamat ako sa pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat po ng mga biyaya at pagpapala niya po sa akin, sa aming pamilya, sa mga pagpapalang financial, physical, material, lalo't higit po ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen! Pwede po rin takilang Diyos. Galbi sa beloved sister Isa Corpus. Yan ang Diyos natin na pinaglingkuran. Tunay po, mga minamahal. Siya po ay sumutun sa ating mga langin at may kasagutan sa ating mga daing. Siya ang Diyos ni Moses, siya ang Diyos ni David, siya
siya ang Diyos ni Sadrat, Misad at Abednego. Higit sa lahat siya ang Diyos ng ating mga pastor. Tumutugon ng ating mga dalangin. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Isang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At dyan po nagtatapos ang bahagi po ng mga totoo na kung saan ating mga kapatid ay pinagpahalang na naglahat. Ating mga salamat sa ating ng Diyos. At tayo po darako sa sunod na bahagi ang ating pag-aawitan muli, mga minamahal. At ito dadalhin po ng ating beloved Pioneers Generation 1 habang sila pinag-formation. Tayo na tayo at umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Jesus got a hold of my life and he won't let me go. Jesus got into my heart, you got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free, I'm glad. Oh, Jesus got a hold of my life and he won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and he won't let me go. Jesus got into my heart, you got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free again. Jesus got a hold of my life and he won't let me go. I wanna tell you that love left me, oh love left me, when there's nothing else for him. Love left me, I wanna tell you that love left me, oh love left me, when there's nothing else for him. Love left me. Yeah! Purihin mo aking pinakamamahal Panginoon. Please all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Pioneers Generation Choir.
lot of praise, God. This song that we were meant to be easy so we could sing them together. Psalm 118 says, "This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it." Do you have joy? Let me hear you. This is the day that the Lord has made. Whatever happens, I will give
you said. Though the sky is gray above me, oh, I cannot see ahead. Yet you promise you'd protect me. Oh Jesus, I believe
So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, Hallelujah. it's not much, but I'm nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. From the bottom of our hearts, all my works fall short. I've got nothing new. How could I express all my gratitude? I could sing this song as I often do, but every song I sing
ng Panginoon. Hallelujah. Oh, thank you. I know it's not enough for me to stay. Nothing to do. I know That I must give my only one life to offer you. God bless you, beloved choir. Love has served you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I still oh, I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Sir Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin po ating dakilang Diyos. Amen. Napakabait ng ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, na patuloy siya sa samahan. Hindi tayo iniiwanan, patuloy tayong nililingap sa kabila ng ating mga pagkukulang, mga minamahal. Amen. Palakpakan muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! At tayo po'y darakong mga minamahal, amen, sa bahagi po ng pagpapaliwanag sa kalagahan ng pagbibigay ng ating ikasampung bahagi ng may katapatan. Amen. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo. Amen. Ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang hapon na po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, sa ating mga beloved elders na ating pong kapiling, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pagkasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher Kuya Bubunyer, amen, at maging sa kanila pong beloved daughter, beloved engineer, at sa ating mga minamahal mga bisita, sa ating lahat na narito, maging sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Palapakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kailangan, mga minamahal, wag po tayong magpataas sa init ng panahon, mga minamahal. Amen. Kailangan, mga minamahal, amen, mas daigin natin kung init ng panahon, mas mainit tayo sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Palakpakan po muna natin, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Ito po, mga minamahal, amen, sa aklat po ng Nahum, Kabanatay 1:7, ang Panginooy mabuti, katibayan sa kaarawan ng kabagabagan, at nakikilala niya yaong naglalagak ng kanilang tiwala sa Kanya, mga minamahal. Amen. Mahalaga po, mga minamahal, amen, ang pagsunod, amen, sa kalooban, pagsunod, pagganap, amen, sa kalooban ng ating dakilang Diyos, amen. Lalong-lalo na sa pagbibigay ng ating ikasampung bahagi at handog ng may katapatan, mga minamahal. Sa ating binasa, mga minamahal, sinasabi ng ating binasa
na ang mahal na Panginoon ay napakabuti, mga minamahal. Amen. Siya po, mga minamahal, ay katibayan. Ibig sabihin, mga minamahal, amen, siya ay sandigan sa araw ng kabagabagan, mga minamahal. Sa oras na tayo may pangangailangan, mga minamahal, amen. Sa oras na tayo nangangailangan ng tulong, mga minamahal, nariyan lagi ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Handang saklulo, mga minamahal, amen. At sinabi ng ating binasa, nakikilala niya yaong nangaglalagay ang kanilang tiwala sa Kanya. Amen. Ang pagsunod, pagganap sa pagbibigay ng ating ikasampung bahagi at handog, mga minamahal, ito po, mga minamahal, ay pagpapakita ng ating tiwala sa Kanya. Pagpapakita kung paano tayo naniniwala, nananampalataya sa ating pong pinamamahal ng Panginoon Jesus. Amen. Sinabi ng ating binasa na ang kilala ng mahal na Panginoon, amen, kilala ng nagdakilang Diyos, mga minamahal, yung lamang nagtitiwala sa Kanya, minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, amen, kung sino po ang gumaganap sa kautusan ng mahal na Panginoon, nakikilala siya ng ating pong pagmamahal na Panginoon Jesus. Siya'y inaaring ganap sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Balik kapag hindi tayo mga minamahal, hindi natin sinunod, mga minamahal, sabi ng banal na kasulatan, minamahal, Mateo 22, mga minamahal, hanggang 23, marami ang mga nagsasabi sa akin sa araw na iyon, Panginoon, Panginoon, hindi baga nagsipanghula kami sa iyong pangalan, at sa pangalan mo'y nangagpalayas kami ng mga demonyo, at sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng maraming gawang makapangyarihan, at kung magkagayo'y ihahayag ko sa kanila, kailan may hindi ko kayo nangakilala. Magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasanan, mga minamahal. Napakalaga pala ng pagtitiwala sa mahal na Panginoon. Napakalaga pala ng pagsunod, pagganap sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Napakalaga pala ng pagbibigay ng ating ikasampung bahagi at handog. Sinasabi ng ating sa mga minamahal, amen, yung mga lumapit sa mahal na Panginoon, ang sabi nila, nagsipanghula kami sa iyong pangalan at sa pangalan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, nangagpalayas kami ng mga demonyo. Di ba't ganun din po tayo, mga minamahal? Amen? Ang iba sa atin nagbibisyon. Amen? Ang iba sa atin, mga minamahal, amen? Halos mga minamahal, amen? Bawat patungan ng kamay sa pangalan ni Jesus, amen, ang mga kaaway, ang mga demonyo, lumalaya sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasanan. Bakit, mga minamahal? Amen. Kahit tayo, mga minamahal, amen, tayo membro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, amen. Sa pautusan, mga minamahal, natisod tayo sa isa. Amen? Yung siyang ginaganap natin, natisod tayo sa isa, mga minamahal, sa pagbibigay ng ating ikasampung bahagi at handog, mga minamahal. Nasabi ng aklat ng Santiago, Kabanata 2, Talatay 10, sapagkat ang sino mang gumaganap ng buong kautusan at gayon may natitisod sa isa ay nagiging makasalanan sa lahat, mga minamahal. Palakpakan po natin ang lakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Mainam po pala ang magtiwala sa mahal na Panginoon. Amen. Dito po, mga minamahal, sa aklat ng Malakias, mga minamahal, Malaki, Kabanata 3, na lagi na po natin po binabasa ito, mga minamahal. Amen. Paulit-ulit, mga minamahal. Sa utso, isimulan po ng basa, natin ng basa sa talatang utso, mga minamahal. Kabanata talatay utso, nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninakawan yung sinasabi sa ano ka namin ninanakawan sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog, mga minamahal. Kung hindi po pala tayo nagbibigay, mga minamahal, ng ating ikasampung bahagi at handog ng may katapatan, mga minamahal, ang iba sa atin nagbibigay lang ng handog, walang ikapo. Ang iba ay nagbibigay ng ikapo, mga minamahal, hindi nagbibigay ng handog. Ang iba ay nagbibigay ng handog at ang ikapo, subalit kulang, mga minamahal. Sinasabi ng banal na kasulatan, ay ang nanakaw sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen. Kapag marami tayong tanong, mga minamahal, amen, about
sa mahal na Panginoon. Sasabihin ng iba, pinayayaman naman natin, mga minamahal, ang Iglesia ng Jesus Miracle Crusade. Pinayayaman lamang natin ang beloved pastor, mga minamahal. Amen? Tayo rin po, mga minamahal, ang kawawa, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Amen. Ibig sabihin, hindi tayo nagtitiwala sa mahal na Panginoon. Hindi tayo nagtitiwala sa propeta ng Diyos na pagkatapos tayo gumaling sa ng karamdaman, pagkatapos magbago ang ating mga buhay, na dati-rati tayo isang kahig, isang ka, mga minamahal. Ngayon pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Ngayon pa tayo magtatanong. Bibigay pa tayo ng question, mga minamahal, about sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Sinasabi ng banal na kayo nangagsumpa ng sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid nito buong bansa, mga minamahal. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, suggest dalhin ninyo ang 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin ninyo ako ngayon sa bagay nito at huhusan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang tapat na silid na kalalagyan, mga minamahal. Amen. Lahat ng pagpapala bubuhos ng ating dakilang Diyos. Triple blessing. 3 John 1:2, mga minamahal. Physical, material. Higit sa lahat sa spiritual, mga minamahal. Amen. Mapakasin natin ang pagpapalang spiritual, mga minamahal. Amen. Bakit, mga minamahal? Amen. Sapagkat, mga minamahal, kung lagi nating nararamdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Punong-puno tayo ng kagalakan, mga minamahal. Punong-puno tayo ng kapangyarihan, mga minamahal. Ng bagay ay ating magagawa. We are more than conquerors, sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen. Bakit? Sapagkat sumasa atin lagi ang ating dakilang Diyos. Hindi tayo matatakot, mga minamahal. Amen. Sa mga panahon, katulad ng mga panahon ngayon, napakainit, mga minamahal. Amen. Sa ating mga kababayan, napakarami po ang binawaan ng mga minamahal dahil sa matinding init ng panahon. At anong dahilan? Dahil sa heat stroke, mga minamahal. Na heart attack, mga minamahal. Amen. Ang iba, mga minamahal, pumunta ng dagat, nag-swimming. Hindi na nabalik ng buhay. Doon sa dagat, sa beach, binawian na ng buhay. Doon na stroke, mga minamahal. Amen. Subalit tayo, mga minamahal, kung tayo magtatapat sa pagbibigay ng ating 10 bahagi at handog, tayong nasa pag-iingat ng mahal na Panginoon. Amen. Hindi tayo matatakot, mga minamahal. Amen. Ang iba nga sa atin, mga minamahal. Amen. Sabi ng ilan, huwag kang kumain ng maraming seafoods, mga makolesterol, mga baka, yung nilagang baka, bulalo. Sinasabi nila, mga minamahal. Amen. Subalit, mga minamahal, kung tayo'y matapat, mga minamahal. Amen. Wala tayong dapat takot, mga minamahal. Amen. Ating beloved elder, beloved brother Rodriguez, mga minamahal. Amen. Ang patutuo niya, kaunting karni lamang baka, mga minamahal. Amen. Tumaas na kanyang blood pressure, mga minamahal. Amen. Muntik na siyang ma-high blood, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, dahil sa pagtatapat, sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, Miyerkules, Biyernes, Linggo, nasa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Nagtatapat, namumuhay ng may kabanalan, nagbuburi, nag-aayuno, nanalangin, mga minamahal. Amen. Nasaksihan ko kung paano kumain ang ating beloved elders pagkat kasama ang inyong angbang lingkod nang kami na pag-utusan pumunta sa may kasal, bas-bas ng kasal, mga minamahal. Amen. Grabe, mga minamahal. Amen. At mga minamahal, amen. Yung takot, mga minamahal, mawawala yan kapag tayo matapat sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. 20%, mga minamahal, amen. 20%, yan po ang standard ng Jesus Miracle Crusade and National Ministry. 10% sa ikapo, at sabi ng ating beloved pastor, tapatan natin ang ikapo ng another 10%, kaya 20%, mga minamahal. Amen. Bali, sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, the more you give, the more you give, the more you will be blessed, mga minamahal. Amen. Ang naghasik na sagana, sa nasabi ng banal na kasulatan, ay mag-aani naman
ng masana, mga minamahal. Amen. Kung kaunti lang inihasik, sabi ng banal na kasulatan, kaunti rin ang aanihin. Amen. Kaya't mga minamahal, yung ating mga minamahal kababayan, mga minamahal, amen. Ating minamahal kapatid, amen. Umpisa sa puhunan, yung kapital niya, 50 pesos. Amen. Bumili naman ng doon sa bakod, wala pa siyang pwisto ng sari-sari store. Isinabit lang kanya yung paninda, mga minamahal. Amen. Yung 50 pesos, pinalago ng mahal na Panginoon. Ngayon, meron na siyang mini grocery, mga minamahal. Palakpan po natin malakas ang ating pong pinakamamalaking Diyos. Kahit ang mahal na Panginoon ay napakabuti, lalong-lalo na doon sa mga nagtitiwala sa Kanya, mga minamahal. Amen. Kaya po natin ating pong ipagkakaloob, mga minamahal. Amen. Narito po ating pong beloved. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Pagpalago tayong lahat. Amen. Ibalik ng ating dakilang Diyos ng billion, trillion times ang pagpapala
sa bawat matatapat ng mga anak, mga minamahal. Palakpakan po muna natin ang ating Diyos, mga minamahal. Amen. At tayo na po'y darako, mga minamahal, sa pinakamahalagang bahagi ng ating pananambahan, ang pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. At bilang paggalang, mga minamahal, ang lahat ay hinihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Amen. At narito po ang ating pong pinapalang sa araw na ito, ang ating pong beloved preacher, beloved elder, beloved brother Joben Pere. Praise the Lord. Lahat po'y pumalagpak ng malakas sa ating mga Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo dumalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa mga banal sa iyong pangalan na aming pinakamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras na ito. Buhay na nagmumula sa iyo at pagkakataon binibigay mo sa amin. Sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw ito mula pa. Bago lahat, sa pandalangin ng aming ginaganap minamalamig sa Estrada Ameda, ay po mga minamal na mga manggagawa, humingi kami kapatawaran, sa mo kami sumpong sa pagkasas. Tawarin mo ang bawat isa sa amin, Panginoon. Huwag mo naman tingin namin nagpagkasala ko, di puso nagsisisi sa oras ito. At sa pag-aaral ng salita, lagay mo sa salita, patabang likod sa ganang aking walang magagawa, basahan lamang, alikabok lamang sa sarapan, with the mighty mo daluyang papapalang espiritual, sa aking pumamamit, ako ito lahat ng mabisita. Pagpalay mo kami sama-sama naming sinasaway ng demonyong hadlang, nagkaawa, demonyong antog, kasaut in Jesus' mighty name, kasaut in Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At bago lahat mga minamahal ay tayo nagpapasalamat sapagkat tayo sa pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palakpak po natin ang ating mahal na Panginoon bagamat talagang napakainit ng panahon. Amen. Amen. Tunay nga po mga minamahal na talagang dyan makikita ang mga anak ng Diyos na pagtatrabaho ng ating pong mga kaligtasan. Amen. Na talagang tayo inaantok pero pinipilit magising. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Nalulugod ang ating mahal na Panginoon. Amen. And bago po lahat mga minamahal, ay supatiin ating welcome, ating pong mga minamahal na mga bisita, ating mga viewers at sa ating YouTube live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa ating pong Sunday General Worship dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City. Pinangunahan po natin pong ginagalang minamalabang lista, ating beloved evangelist World Estrada Almeida, sa kanilang mga anak, at tunay nga po mga minamahal na talagang tayo lubos na pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor and respect, beloved family of our beloved parents and Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Will Estrada Almeida, ganun po sa ating pong beloved Estan Paulina, sa ating mga beloved workers, amen. Lahat po ng nakakami sa ating Kuya Bumboy, pumapak ng malakas Panginoon. Praise the Lord. Malapit na po siya mga minamahal, amen. Meron lang talagang ginagawa. Talagang sabi nga mga minamahal, talagang suffer. Magpakainit kayo. Hindi lang na sa tuwing ako'y nandyan sa inyong harapan, lalo na kapag ako'y wala sa inyong harapan. Alabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At talagang tuwang po siya mga kapag nakita niya ang kainitan ng mga anak ng Diyos, despite siya nasa malayo, ginagawa ang talagang tungkulin at bilang mangangaral, ordained preacher ng ating mahal na Panginoon. Amen? Siya utusan, kailangan pumunta at nandito naman ang kanyang mahal na anak. Pinangasiwan tayo ng inam. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nagagalak, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Sa ating mga brethren, a pleasant afternoon po sa ating lahat. Tayo po ay makasama ng ating pagkasulatan at kunin na po natin ng ating po mga Biblia, ating po mga open upang ating tala yung ating pong pag-aaralan mensahe ng ating mahal na Panginoon. Dito sa aklat ng Lucas, ang kabanata ay 7, talata ay 2 hanggang 10. Medyo mahaba ito mga minamahal. Praise the Lord. At ating pong basahin. Praise the Lord. Dito po sa Ebanghelyo ayon kay Lucas, Kapitulo 7, ang talata ay 2 hanggang 10. Ganito po,
At ang alipin ng isang senturyon na minamahal nito ay may sakit at malapit nang mamatay. At nang marinig niya ang tungkol kay Jesus, ay pinaparoon niya sa kanya ang mga sa Hudyo na pinamanhig sa kanya na pumaroon at iligtas ang kanyang alipin. 4. At nang malitik sila kay Jesus, ay pinamanhig nilang mapilit sa kanya na sinasabi, karapat dapat siya na gawin mo sa kanya ito. 5. Inibig niya ang ating bansa at ipinagtayo niya tayo ng ating sinagoga. Sa 6, at si Jesus ay sumasak nila na siya'y di lubhang malayo sa bahay, ay nagsugo sa kanya ang senturyon ng mga kaibigan. Nagsasabi sa kanya, Panginoon, huwag ka lang maligalig, sapagkat di ako karapat dapat na ikaw ay pumasok sa silong ng aking bubungan. Sa 7, dahil dito hindi ko inakalang ako'y karapat dapat ng mga pumarian sa iyo. Dapat sabihin mo ang salita at gagaling ang aking alipin. Sa 8, sapagkat ako rin naman ay taong nasa ilalim ng kapamahalaan, may sasakupan ng mga kawal at sinasabi ko rito, yumaon ka, at siya'y yumaon. At sa isa, halika, at siya'y lumalapit, at sa aking alipin, gawin mo ito at kanyang ginagawa. Sa 9, at nang marinig ni Jesus sa mga bagay na ito ay nagtaka siya sa kanya at lumingon. At sinabi sa karamihan ng Jesus sa kanya, sinasabi ko sa inyo, hindi ako nakasumpong ng ganitong kalaking pananampalataya ni hindi kahit sa Israel man. Sa 10, at pagbalik sa bahay ng mga sinugo ay kanilang narit ng magaling na ang alipin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan. Yung malakas na palakpak mga minamahal. Praise the Lord. Ating pamagatan ng ating pag-aaralan when Jesus marvels. Noong ang mahal na Panginoon ay namangha. Alam po niyo mga minamahal, during the earthly ministry ng ating mahal na Panginoong Jesus, there are very rare cases na ang mahal na Panginoon mamangha sa pananampalataya, sa bawat gawi ng mga makasalanang tulad mo at tulad ko, mga minamahal. There are times, mga minamahal, na namamangha ang ating pong mahal na Panginoong Jesus. Amen. Dito sa daratang ito, mga minamahal, ay isang istorya, isang senturyon na pag sinabing senturyon, mga minamahal, equivalent niya sa military officer, kapitan. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sinabing captain, soldier captain, mga minamahal, talagang lahat nakasaluto yan. Sir, ganun ka ang ginagawa ng kaniyang mga sundalo, mga minamahal. At ito po, mga minamahal, siya po mayroong talagang alila o kasambahay na talagang malapit sa kanyang puso. At nung siya magkasakit, sa aklat ng Lucas, kung mababasa natin, almost dying, mga minamahal, ang kanyang alipin na ito, mga minamahal. Ngunit siya po, that time, minamahal, siya po pasabi na sabihan ng mahal na Panginoong Isus, ang kanyang mahal na alipin ay almost about to die, mga minamahal. At yan po mga minamahal na kung titignan natin mga minamahal nung siya nagpapunta, kadalasan, mga minamahal, sabi ang kanyang mga nagpunta, mga minamahal, puntahan mo siya dahil siya'y mabuting tao. Amen. Most of the time po, mga minamahal, ang Kristiyano expect blessing as a price of being good. Kadalasan po mga minamahal ang tao ay kapag siya nakatanggap ng blessing, mabait kasi ako dumadalo kasi ako nagbibigay kasi ako Amen. Amen. At yan mga minamahal ang dahilan kung bakit lumalaki ang ulo ng Kristiyano. Hindi niya kailanman inisip ng pagpapalang nasa kanya, ito'y dahil mabuti lang ang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi sa ano pa man, mga minamahal, hindi sa kung anong ginawa mong kabutihan, kundi ang Diyos ang ikabuti. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito'y regalo dahil sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga mga minamahal, when the elders of the Jews came to convince Jesus saying, He is worthy na puntahan mo, is worthy na pagbigyan ng kanyang request sapagkat mahal niya ang ating bayan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi pa nila mga minamahal, He's famous sa kanyang kabutihan
at nagpatayo siya ng maraming mga sinagoga, maraming mga bahay sambahan. So ibig sabihin, mga minamahal, sa mata ng tao, mga minamahal, dapat lang na bigyan mo siya ng espesyal na atensyon sapagkat siya ay mabuting tao. Yan ang dahilan, mga minamahal, kung bakit kung minsan lumalaki ang ulo, tumataas ang pride ng isang Kristiyano na pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Lahat po muna ay pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, "Praise the Lord." We became ungrateful. If we receive blessings, it's normal. Amen? Pagising mo sa umaga at ikaw may may buhay at talagang may kinakain ka, normal na lang. Kaya hindi mo magawa salamatan ng Diyos kasi normal na lang. Amen. Don't you know that every day ang Diyos ay gumagawa ng himala? Lahat ng naniniwala dyan, pumalabag at malaga sa ating mahal na Panginoon. Yung makita mo lang ang araw, mulutang, kaliwanagan ng buong mundo, hindi ba yan himala? Yung hangin na iyong nilalanghap araw-araw, mo alam kung saan nanggagaling, libre. Hindi ba yan himala? Palakpakan mo natin ang ating Panginoon. Yung kapaligiran mo na mapayapa, buong gabi pinag-ingatan ka ng Diyos, hindi ba yan himala? Pero bakit hindi mo mapasalamatan ng Diyos? Because you think it is just normal. You deserve it. Kristiyano ka kasi. Amen? Pero tayo po mga minamahal ay talagang nandoon kagaya ng senturyon, mga minamahal. Hindi normal na ikaw ay dalawin ng Diyos na katawan tao. Amen? Hindi normal, mga minamahal, na siya po, mga minamahal, ay pansinin ng ating mahal na Panginoon of all people. Ano man ang kanyang katayuan sa buhay, hindi pa rin normal na siya ay puntahan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, "Praise the Lord." Kung minsan ng tao, mga minamahal, kapag tayo po, mga minamahal, nag-i-expect something na dapat bigyan na magpaparang ganito, dahil ako'y nagpasok, ako'y nagbigay, kung ano-ano mga minamahal natin mong iniisip. Amen? At kapag hindi nangyari, anong ginagawa ng Kristiyano? Sumasama ang loob. Akala ko ba kapag ako'y maging Kristiyano ay pagpapalain ako ng pinansyal? Bakit ako ngayon walang pamasahe papuntang banal na gawain? Nung ikaw hindi pa nakakilala? Amen? Bakit nung ikaw ba bago nakilala, may kung madrigal? Isang sako na pera? Di naman. Balot na balot ka nga ng utang sa purong karamdaman Amen? Pero ngayon, pinagpala ka ng ating mahal na Panginoon. Nakalaya ka sa utang, gumaling ang karamdaman mo, pinag-problema ka lang ng konti dahil sa wala kang pinansyal at kinakailangan makita ang pananampalataya, nakausapin mo ang konduktor naman, sasabihin naman niya, o sige, pumunta ka na, huwag ka na magbayad. Ano ang pera? Kung libre naman lahat, ang kailangan lang mananampalataya ka sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Sometimes and say, "I don't deserve this, Lord." Hindi ko deserve it. Amen? Kaya tayo nag-rebel. Tayo minamahal nagkakaroon ng self-pity. Tayo mga minamahal ay nagkakaroon ng mga pag-iisip na talagang doubting the powers of God. Amen? Alam mo kung anong deserve ng bawat Kristiyano? Lahat ng gustong malaman kung anong deserve ng bawat Kristiyano, sumigaw ng praise the Lord. O, basahin natin mga minamahal, o Roma, ang kabanata ay 6, talata 23. Amen. Ganito po ang pagkasabi, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, databuat ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus. Lahat ng mga taong nagkasala sa Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Ibig sabihin, for the wages of sin is death. What we deserve, you and me, is death. Kamatayan. Doon, sa dagdagat ng apoy ng impyerno. Amen? That is what we deserve. Sa totoo lang.
Kung lahat tayo mga minamahal, mga minamahal, for the wages of sin is death, at ngayon ay nagtatabasa ka pa rin ng kasaganaan, ngayon ay nagtatabasa ka pa rin ng kapatawaran ng mahal na Panginoon, that is not what you deserve. Kinahabagan ka lang ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga dapat hindi ka pwedeng palutay-lutay sa paglilingkod. Hindi ka natutulog sa banal na gawain. Hindi ka nalulutpaypay sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hindi ka tinahabagan. Bakit? Because that is not what you deserve. You deserve to be dying there. Ang ating tanging supposed to be kinalagyan ay tayo mapahamak. Never tayo makatikim ng anumang pagpapala galing sa Diyos. But because of the loving and merciful God that we have, nagdamas tayo ngayon ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung napalakpak yan, mga minamahal, everybody shall praise the Lord. Huwag na huwag lilimutan yan, mga minamahal. Amen. Kung ikaw sa piling mo ngayon ay naglalamig ka, isipin mo what you deserve. Amen. Even the choice, kung ikaw ay malamig o hindi, you don't deserve that, sapagkat siguradong ikaw sa kapahamakan. Pero nakakaisip ka pa ngayon, kung ikaw ay maglilingkod ba at o hindi na, pag pinagpala ka pa rin. Amen. Kung ikaw ngayon, mga minamahal, nandito ka nga, at ang isip mo na, pinagpala ka pa rin. Dahil pinipilit mong ipagtrabaho pa rin ang iyong kaligtasan. Amen? Pero, tandaan mo kapatid, kung nagdesisyon ka na umalis na at hindi na mag-ikot, nothing changed because that is what you deserve. Pero, kapag pinipilit pa rin sa iyong puso, sa iyong isipan, magpakainit ka kapatid, maglingkod ka kapatid, ibalik mo ang unang pag-ibig mo sa mahal na Panginoon, hindi mo deserve yan. Pagpapala yan galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. What Jesus marveled. Ano bang pinagtakahan ng mahal na Panginoon Jesus sa isang senturyon na hindi naman anak ng Diyos? Hindi naman masasabing naglilingkod sa mahal na Panginoon. Sapagkat kung titignan niyo mga minamahal during the Jewish time, itong senturyon, tawag sa kanya mga minamahal sa Lucas, Gentile siya. Hindi siya Jew, hindi siya Judyo. Amen? Ang sabi, what Jesus marveled, pinagtaka naman is humility. Lahat na mapagpakumbabang Kristiyano, pumalakpak ang lakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ang ilan mga minamahal, attorney, mga lawyer, wawala sa CR. Amen? Teacher, talagang nandun talaga pupunas ng mga profesional. Hindi nila inisip kung anong kapangyarihan meron sila. Ang kinagawa nila mga minamahal, yung maging mag-alit lang ng mahal na Panginoon sa kanyang banal na ubasan, malaking bagay na pagpapala na galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. That thinking, mga minamahal, that is humility. We stay humble every day of our lives. Pero kapag hindi mo binantayan yan, nawawala yung humility na yan. Kapag ikaw ay nagsimula ng makatayo ng bahay mo na malalaki galing dati sa kubo, at ikaw ngayon ay malalaki na, nakakalimutan mong ikaw ay dating naninirahan sa kubo na may butas-butas. Bakit? Nakakaroon ka na ng pride. Hindi mo ko uputan. Huwag mo akong utos-utusan, ha? Bakit? Pinagpala na kasi tayo. Kaya sinasabi na mahal na Panginoon, huwag kang makakalimot sa Diyos na nagpala sa iyo. Amen? Amen? Totoo yun, mga minamahal. Nung ikaw ay may karamang Panginoon, hindi ako sa iyong banal na ubasan. Pag ako'y gumaling, maglilingkod ako sa iyo. Pero nung gumaling na, nasaan na? Amen? Iniiwanan na ang paglilingkod sa Diyos. Bakit? Dahil may malakas na, pinagpala na, mamalaki na tayo sa harapan ng malapan. Pag kinausap mo, sasabihin niya, hindi ako nagmamalang prayer! Nasaktan lang ako. Amen? O bakit daman? Pinagtatawanan ka na maraming tao. Di ka ba nasasaktan? Kung ikaw ay walang pera at maliit-maliitin ka ng ibang tao, hindi ka ba nasasaktan?
Pero bakit nung lumapit ka sa Diyos, buong pagpakumbaba pa rin ang ginawa mo? Because that time, nandun pa rin ang humility, humble spirit sa iyong puso. Pero nung ikaw ay tumaas na, nagkaroon ka ng pride. Amen? Kaya ikaw nung ginagawa mo na, makakanti ka lang ng konti kami, akala mo kung sino ka na nasaktan. Akala mo kawalan ka na sa iglesia. Akala mo kawalan ka na sa mahal na Panginoon. Take note, mga minamahal, yung sinasabi ko minsan sa buhay sa kalangitan, mahal, naglalakad ang mahal na Panginoon, kita niya daming angels. Ang gaganda kumanta. Kita niyo ang mga palitrato, mga minamahal, o kung paano word tungkol sa angels, ang gagandang kumanta. Pag ang kanyang boses ay boses ng isang anghel, ginaganon pa natin, mga minamahal. Amen? So, dahil niya noon sa kalangitan. Pero sabi niya, gusto kong marinig yung kanta noong makasalanan doon sa baba. Dito, pagamat ang kanyang boses ay sintonado, gusto ko pa rin marinig yun. Kaya ginawa naman ng Panginoon, hinubad ang kanyang bumaba sa lupa upang ikaw at ako na makasalanan, sintonado kong kumanta. Amen? Ang papangit ng ugali. Masama pag-uugali, mga mamamatay tao, magnanakaw, kung ano mang ginagawa natin, mga minamahal. Pag siya'y tinanggap natin, magmamahal tayo ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung mga pangit na pag-uugali niyan, kapag tayo na tinanggap natin ang alay ng Diyos na kaligtasan, mga minamahal, kakalimutan niya anumang. Sabi nga, yung kung ang ay kasing pula ng grabe, mapulang mapula, magiging malinis ito parang niebe. Bakit? Nagpapatawad ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pinangarap niya isang araw, makasama tayo doon sa kalangitan. Makumpleto ang maaawit sa Kanya. Ang mga magagandang boses ng anghel, itatabi mo yung boses natin na pakaliwat pakanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Huwag mong ikahiya yan. Basta't ang puso mo ay handang maglingkod sa Diyos. We complete the joy of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kinukumpleto natin ang kagalakan ng Diyos. Amen. So kapag ikaw ay makasalanan, pinatawag ka mahal na Panginoon, naglingkod ka at nagpasakop sa Diyos hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Pagdating natin sa langit, sasabi niya, welcome my son. Welcome my daughter. Amen. Come into the house prepared for you, even from the very foundation of the world. Amen. Lahat po nang hindi hinaantok, pumalpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Humility, despite his power and influence being a military captain, he still believed that he is not worthy to be visited by Jesus in his roof. Ang kanyang kababaan ng sabi, nandoon mga minamahal, ang kanyang kababaan ng loob niya, mga minamahal. Bagamat siya kapitan, very powerful. Pero sabi pa rin niya, pagkasap niya, mahal na Panginoong Jesus, I am not worthy to go to you, and likewise, ikaw pumunta sa roof ng aking bahay. Amen? Take note, sa mga tao dapat bang bisitahin at yan ang request parati. Amen? But he said, being a Gentile, I am not worthy to come to you, or you come to enter my roof. Grabe. Kaya nga mga minamahal, ang napakahalaga ang ating perception about Jesus. Paano mo makilala ang mahal na Panginoon? Sa ngayon, tayo, mga minamahal. Ano ang pagkakilala natin kay Jesus? Kung ang tingin mo kay Jesus ay tropa lang, kabadi-badi mo lang, amen? For sure, ang level ng respect mo sa Kanya is someone you can do. Give me 5, Kuya. Amen? Kung ang tingin mo sa mga something na nabibiro lang. Amen? Kung akala mo mahal na Panginoon Jesus, it's just, talagang nandyan, kabati-bati mo lang, katropa mo lang, ay talagang akbay-akbayan mo lang yan.
Pero si hindi ganun ang tingin niya sa mahal na Panginoong Hesus. Siya ang Diyos na nagkatawang tao. Siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya nga sabi nga ng ating beloved ordinary sa over-familiarity, tinatapik-tapik na natin sa puwit yung ating mga beloved workers. Nawawala na yung respeto, mga minamahal. Bakit? Over-familiar na tayo, mga minamahal. Same level na ang respect na ating ibinibigay sa ating mahal na Panginoon. Amen? Pero kay Centurion, mga minapagkatandaan natin, hindi lang katropa ang kanyang trato sa mahal na Panginoong Hesus. Nandoon ang paggalang at pag-accept na bagamat siya'y kapitan, makapangyarihan, mayroong mas makapangyarihan kaysa sa kanya. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Everybody shout praise the Lord. So kung ikaw man ay doktor, ikaw man ay ingyero, ikaw man ay kung anong profession meron ka, never have a level of perception when you're talking about Jesus. Sapagkat ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Siya ang Diyos na nagkatawang tao. Amen? Amen. The supremacy, sabi niya mga minamahal, ang centurion in holiness and the power supremacy of Jesus. Atin mo nang basahin dito sa aklat ng Juan Kabanata 21, talata 5 hanggang 7. Kindly. Dito po sa aklat ng Juan, kapitulo 21, ang talata po ay 5 hanggang 7. Amen. Sabi, sa kanila ay sinabi ni Jesus, mga anak, mayroon baga kayong anumang makakain? Nagsisagot sila sa kanya, wala. At sa kanya kanyang sinabi sa kanila, ihulog ninyo ang lambat sa dakong ng daong at makakantong kayo. Ihulog na nila at hindi nila mahila dahil sa karamihan ng mga isda. Sure. Yung mga alagad na iniibig ni Jesus ay nagsabi kay Pedro, ang Panginoon nga. Kaya't pagkarinig ni Simon Pedro na ang Panginoon ay nagbigkis siya ng kanyang tunika sapagkat siya'y hubot-hubad sa dagat. Po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi ko nga, centurion believed in the holiness and power supremacy of Jesus. Pag sinabing holiness, mga minamahal, isang araw, ang mga apostol, buong magdamag, sinaga ng isda, walang makitang isda. Ni isa, wala. Amen? Biglang may dumating na tao. Kita nila. Okay, wala kayong pagkain. Ihulog niyo ang inyong lambat dyan sa kanan. Walang atubili. Ihulog lang nila. Ang pagtaka nila, maraming minamahal. Hindi nila mapunit-punit yung net, mga minamahal, ay inihulog nila sa dami ng isda. Doon nila nakita mga minamahal. Sabi ni the beloved, ang Panginoon nga. Si Jesus nga. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung nagsabi sa atin ay ang mahal na Panginoong Jesus. Alam niyo yung ginawa? Dahil sa holiness ng mahal na Panginoong Jesus. Anong ginawa ni Pedro, mga minamahal? Kinuha niya kagad yung kanyang damit at sabay talon sa dagat. Bakit? Kung ikaw ay acknowledge mo ang holiness ng mahal na Panginoon, hindi ka makaharap sa Kanya ng harapan. Amen? In heaven, anong ginagawa? Nakikita natin mga minamahal sa mga pangitain para silang nalulugmo, napapaluhod. Bakit? Because of the holiness of God. Amen? Dito mga minamahal, ang centurion, nung nakitang papalapit ang mga person, huwag kang pumunta sa akin na makasalanan. Because of the holiness of Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? If you want Jesus to marvel in your faith, kung gusto mo magkaros sa pananampalataya, panatiliin mo ang holiness, ang kabanalan ng Diyos sa iyong puso't isipan. Huwag na huwag siyang ituring na kaibigan lang na parang body-body mo lang. Totoo, meron tayong sinasabing friend of God. Amen? We are friend of God, but never tayo nagsabing mga barka-barkada lang. Amen? Amen?
Kaya kapag tayo pinag-usapan natin ng patungkol sa mahal na Panginoong Jesus, huwag mawala sa ating isipan, bagamat tayo ay inibig ng Diyos, huwag mawala ang respeto ng ating pinakausap ay ang ating mahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So that is holiness. Also, centurion believed in the supremacy of power. Kaya nga sabi niya, Lord, just say the command and it will happen. Sapagat ako rin ay isang kapitan, centurion. Sa aking mga taon, pag sinabi kong mapunta ka doon, pumupunta, sumusunod. Pag sinabi kong halika, dumarating sa akin. Pag sinabi ko sa tao ko, gawin mo to, timpla ka ng kape, darating ang kape. Grabing power yan, mga minamahal. Amen? Pero sabi niya, kung ako nga, nagagawa ko yun. Kung makapangyarihan ka sa ang tao, kayang-kaya mo rin gawin. Just say the word at mangyayari ang iyong sasabihin. Grabing pananampalataya yan, mga minamahal. Amen? Amen? Kaya napakainam, mga minamahal, yung ating perception, yung ating pagkakilala sa ating mahal na Panginoong Hesus. Dahil kapag ang kilala mo, mga minamahal, pagkakilala sa mahal na Panginoon ay isang talagang limitadong kapangyarihan na Diyos. Sayang. Amen? The power or God's ability to respond to our prayers has no boundary. Amen. Kung titignan niyo yung mga minamahal, yung mga nangyari sa Biblia, bulag, anong ginawa? Pinagaling sa pamagitan lamang ng putik. Kumuha ng putik, nilagay. Gumaling ang bulag. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Sinaaman, may ketong. Amen. Oh, bakit kailangan sabihin 7 beses kang lumusong sa tubig doon sa ilog? Pag ayaw niya, ba't ako pupunta doon? Sabi ni General Naaman, mga minamahal. Mas malinis pa ngayon parpar. Amen. Sabi yung kanyang alipin, kung sabihin ba niyang lusubin mo ang napakaraming kaaway na nakagawin, hindi ba gagawin mo rin, gumaling ka lang? Ano kung pupunta ka, sabihin sa'yo, pumunta ka, lumusong ka 7 beses? Napakasimple. Kumita ang hadang para na ating makamit ang kapangyarihan galing sa mahal na Panginoon. Ang pagpapala galing sa mahal na Panginoon ay yung pride natin kung minsan. Meron tayong sariling gustong gawin. Sasabihin natin, di ba kailangan gawin lang niya ay kumpas at gagaling na yung ketong? Yun ang nasa isip ni Haring Naaman. Kasi yun ang nabasa sa nobela, napanood yung nobela. Amen? Yung nobela at sa libro, kukumpas-kumpas, galing na. Akala niya magic lang. Sinabihan siya ng Panginoon, punta ka sa ilog ng Jordan, lumusong ka 7 beses, mawawala ang ketong. Amen? Kaya ayaw niya. Pero nung masabihan mga minamahal, sumunod siya. Pagpunta niya after 7, naging malinis ang kanyang nawala ang ketong. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong kailangan, mga minamahal? Kailangan lang natin magtiwala sa kung ano ang salita ng ating mahal na Panginoon. Sometimes, dahil tayo na po, mga minamahal, ay may rami ng pinag-aralan. Gusto na natin turuan ng Diyos kung paano tayo tanggapin o i-deliver yung mga pagpapalang kailangan natin. Ba't hindi mo siya pagtiwalaan? Amen? Kapag ikaw ay mayroong gusto mo ng pera na kakailanganin mo malaking halaga, akala natin loto ang sagot. Akala natin si Pumbay ang sagot. Kasi yun ang alam natin. Manahimik ka lang. Amen? Ang gawin mo lang, sabi niya, be still and see the salvation of the Lord. Amen? Tumigil ka lang, huwag kang mag-agruto, huwag kang magpanik, at tignan mo kung paano tumugon ang Diyos sa iyong problema. Palakpak po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Napakarami ang kaparaanan ng Diyos. Kung minsan nakikita yung mga minamahal, meron tayong, dahil nakakarinig tayo, na dito mga minamahal, gumagaling mas kinawalan gamot, mga minamahal. Totoo yun. Amen. Ang yabang likod, gumaling yung puso, walang gamot. Nagtiwala lang, naglingkod sa mahal na Panginoon. Amen. Pero merong mga Kristiyano, mga minamahal, na hindi ganoon ang level ng kanilang pananampalataya. Ang level nila, kinailangan pumunta pa ng ospital. Amen? Amen? Sometimes, tinutuyan natin, yaks! Nagpo-hospital, yaks!
Kung ikaw ay may pananampalatayang napakataas, mga minamahal, pinagpala ka sa lahat ng pinagpala. Pero hindi mo dapat tawanan yung mabababang pananampalataya dahil kailangan pa nilang lumakas sa pagpapakainit, sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Hintayin mo na magkaroon din sila ng level ng pananampalataya na kasing tulad na meron ka. Sa araw-araw nilang pagbasa ng kasulatan, pakikinig ng mga patutuo, tataas yan. Makikita mo, isa na rin sila magsasabi, walang gamot, pinagaling ako ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Tingnan niyo mga minamahal, bakit ko sinasabi? Bakit hindi pare-pareho ang level ng pananampalataya ng Kristiyano? Nung bulag, kailangan ng putik pa. Bakit ka kailanganin pa ng putik? Sinama, bakit kailangan pang lumusong? Pwede naman gumaling anytime. Di ba? Inaagasan ng dugo for 12 years. Ang kailangan lang niya gawin, sabi niya sa sarili niya, mahawakan ko lang ang laylayan ng damit na mahal na Panginoon Jesus, gagaling ako. Hawak lang. Amen. Pero pinanggaling ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lord, yung centurion na pinag-uusapan natin, just say the word, mahal na Panginoon. Huwag ka na lumapit. Say the word. Grabe, tinan yung level ng pananampalataya, mga minamahal. Ang mga apostol, pagdaan nila doon sa kalsada, lahat ng mataan ng kanilang anino, pinagagaling ng mahal na Panginoon. Grabe! So, nasa level ng pananampalataya yan. Kung ikaw ay sa pananampalataya mo, pinagpala ka sa lahat ng pinagpala. Pero ang kapatid mo ay mahina pa, huwag mong pagtawanan, huwag mo siyang kutsain, huwag mo siyang i-condemn. Tulungan mo siya habang siya lumalaki sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. At na-reach niya yung tawag natin pagpananampalataya na talagang kailangan na isang mandirigma ng ating Diyos na pananampalataya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung napalakpakan mga minamahal, everybody shall praise the Lord. Jesus marveled not on His accomplishment. Si Jesus ay hindi namangha doon sa power na hawak ng centurion, mga minamahal. It's the powerful centurion, yet despite ng powerful siya, mga minamahal, in-acknowledge niya that he need the help of God. Nagtataka, namamanga Diyos kapag ikaw makapangyarihan sa lahat, may pera ka, ang dami mong pera, pero nagagawa mong hindi pansinin ang kakayahan ng pera. Hindi ako nagtitiwala dyan. Nagtitiwala ako sa mga kaya dumadalo ka pa rin, nagpa-fasting ka pa rin, ginagawa mo pa rin ang pagpapakainit sa paglilingkod. Amen? Pagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon, despite ang dami mong connections na pwedeng mag-solve ng problema mo in man's mind, mga minamahal, hindi mo yan pinangahawakan. Ang pinangahawakan mo, yung pangako ng Diyos na hindi kanya iiwanan, hindi kanya pababayaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Doon namamangha ang Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Ilan pa kayang Kristiyano ang kaya gumawa ng bagay na yan? Kapag tayo pinagpala, ano na naging focus natin? Doon na tayo sa pagpala. Nakakalimutan na natin ang salita ng mahal na Panginoon, ang pangako ng Diyos. Huwag nawa, mga minamahal. Manatili pa rin. Ano ang pagpapalang matanggap natin? Dahil it is promised, mga minamahal. It was promised na talagang pagpapalain tayo ng Diyos. Pero hindi tayo dapat makalimot na yung anumang meron tayo. Lahat yan galing sa ating mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Jesus marvels when a person, despite full of pride, wealthy, in power, president ka man, congressman, gobernador ka man, mayor ka man o kapitan, they subject to the authority of Jesus. Amen? Amen? Namamanghang Diyos kapag nakikita niya, mga minamahal, mayroon kang kayahan, but still you subject to the power of Jesus. Doon siya namamangha. Take note. Pakatandaan niyo yan, mga minamahal. Hindi sa kung anong achievement na meron ka. You still subject to the power of Jesus. Gusto mong mamangha ang Diyos? Alam mo may pera ka? Marami na? Magbigay ka ni kasabong bagit handog, despite mga may daming pangailangan, ibigay mo pa rin? Amen? Because doon namamangha ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Kulang na palakpak yan. Malakas na palakpak. Now, some people of us, mga minamahal, pag mayroong elder, sa mga giver, o may mga pinag-aralan, o maganda sa buhay, pag may okasyon, mga minamahal, ay at di napupuntahan ng ating mga beloved children, amen, pag house blessing, for example, kasal, birthday, amen, alay ng anak, pag di napuntahan ng ating beloved ordained preacher, nagtatampo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ako hindi pinampunta ng ating beloved ordained preacher. Amen? Ako yung elder. Ako yung giver. Ako yung may pinag-aralan ako. Magandang buhay ko. Ba't di ko pinuntahan? Masama-masama ang loob, hindi man ipinapakita. Amen? Tapos natin ang mga representative na pinadala. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Amen? Oh, bayan, di pa ating beloved Lord preacher ang pumunta. Bahala ka dyan sa buhay mo. Diyan ka na lang sa gilid. Hindi na inaasikaso. Amen? Kasi hindi ang beloved Lord preacher pumunta. Hindi ang mga beloved children. Amen? Hindi dapat ganun, mga minamahal. Amen? Kaya nga, mga minamahal, kapag sinasabing gusto nating maging mamangha ang Diyos sa ating paglilingkod, hindi lang kung ang mahal na Panginoon o ang mga kanyang ginagamit ay mapunta as per request ay saka lang tayo magiging matuwa. Lahat ng bagay na nangyayari, yan man ay representative na pinadala, dapat pareho pa rin ang ginawa ng respeto, pag-aruga sa kanila dahil sila'y ginagamit ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano sabi ng Biblia? Kung ang isang manggagawa, binigyan mo ng tubig, grabing pagpapala ang iyong tatanggapin mula sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Totoo yun, mga minamahal. So, ibig sabihin, mga minamahal, ano man pagpasama sa sounding, ano ba naman, painumin mo man lang ng malamig na tubig yan. Amen? Kapag uminom yan at nagpasalamat, sabi niya, God bless. Totoo, God bless yun, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Totoo yun, mga minamahal. At kapag tayo po, mga minamahal, anumang bagay na pwede natin may offer. Simple things. Hindi naman naghahanap ng ganding mga punsya ang mga yan eh. Amen? Ang importante sa kanila, mga minamahal, yung kaluluwang lumalapit sa mahal na Panginoon. Amen? At sinisigurado ko sa inyo, tayo, hindi man tayo nakarating doon, pero nandun ang support natin. Nagbigay tayo sa mobile, nandun special offering para sa ating mga Bible studies. For example, kasama tayo noong matawagin na mahal na Panginoon ang isang makasalanan lumapit sa Kanya. Nagtatakip ng maraming kasalanan ng alma. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. You want Jesus to marvel. Unang Korinto, kabanatay 15, talatay 58. Malapit tayo magtapos, mga minamahal. Dito po sa aklat po ng unang Korinto, kabanatay 15, talatay 58. Kaya nga, mga kapatid kong minamahal, kayo'y magsitatag, huwag makilos, na lagi sumasagana sa gawa ng Panginoon. Yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong gawa sa Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi natin sumigaw ng praise the Lord. Lahat ng gustong mamangha ang Diyos sa iyong paglilingkod, ang gagawin ng mga mahal, sabi diyan, remain unmovable. Manatili ka sa paglilingkod. Despite yung mga hurdles, mga hindrances ng buhay Kristiyano, mga minamahal. Kaya sabi diyan, therefore, my beloved brethren, be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord. For you, as much you know that your labor is not in vain in the Lord. The word always abounding in the work of the Lord. Bakit sinabi yun, mga minamahal? Pag sinabing always abounding, making your today service
your faith, your love today better than yesterday. Amen. Amen. Kung ikaw ay mainit ngayon, siguraduhin mong bukas, mas mainit ang paglilingkod mo. Kung bukas mainit ka, siguraduhin dapat mas mainit ka pa. Daily, sa bawat araw. Kaya nga, every day with Jesus is sweeter than the day before. Amen? Amen? At kapag nawa mo yan, imposible ikaw ay manlamig. Imposible ikaw ay makaisip lumayas. Ayawan mo paglingkod, mga minamahal. Imposible, mga minamahal, na papansinin mo ang mga trials in life. Hindi mo papansinin yan because you want tomorrow better than today. Lakpakan po natin ang malakas ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Manatili ka sa katawagan. Kaya sinabi, always abounding in the work of the Lord. If you could enhance your current situation or status of faith, do it. But never back off from your calling. Kung kaya mong pataasin yung level ng paglilingkod mo, kapatid, gawin mo. Pero never mo iisipin na ikaw ay titigil sa paglilingkod sa Diyos. Sapagkat yung chance na ibinigay sa atin is chance 1 in a trillion na chance yan, mga minamahal. Amen? Sa lahat ng maraming tao dito sa ibabaw ng mundo, isa tayo sa kinahabagan ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag mong ipagpalit yan dahil lang sa simpleng problema. Huwag mong ipagpalit yan dahil lang sa simpleng pagsubok sa buhay. Panghawakan mo yan, kaligtasan na yan na ibinigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Even up to death, panghawakan mo yan. Dahil yan, makikita mo diyan, mga minamahal. Glory to God, yung ating mga kapatid, na sila po mga minamahal ay huling hininga na lang nila, nagagawa pa nilang nagpupuri pa rin sa mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang napakabanda sa mga minamahal. Amen? Ang ilan pa nga, mga minamahal, ang tagal-tagal na, nagpapatawag ng worker, matagal ang worker, hinihintay pa rin, pag tinawag pagtapos panalangin, sa kanilang mapayapang umaalis. Kinukuha ang mahal na Panginoon. Ang mga tao, iba yung tingin, ay, nandiyan na yung mga awit. Alam niyo yung awit, mga minamahal? Yung kamatayan. Sabi nila, nung pinanong worker, saka namatay. Amen. Amen. Hindi nila naintindihan ang lingwahe ng pananampalataya. Nakita, mga minamahal, na yung taong yan, ayaw niyang umalis nang hindi man lang niya na i-confess ang kanyang nagawang pagkakasala sa mga nagsisipangasiwa sa banal na gawain sa kanyang kaluluwa, mga minamahal. Amen? Kung ginawa niya sa kanyang payapang tinanggap, yes, I go with you, Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So sa lahat ng mga Kristiyano, kung ikaw ay Kristiyano, tinawag, never back off. Huwag na huwag kang titigil. Huwag mong isipin na ikaw ay titigil sa paglilingkod. Ayaw ko na. Hindi yan ang kalooban ng mahal na Panginoon. Kung ikaw ay mga awit ng Diyos, manggagawa ka man, instrumentalist ka man, kung ikaw ay kasama sa hayo group, kung ikaw ay mangangaral, kakinagin sa pagbibigay, nagka-counsel ka ng ating being elder or mga matured Christian, mga minamahal, kung ikaw ay mental worker or spiritual worker, never ever think to back off sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng proud sa pagiging anak ng Diyos, sigaw ng praise the Lord. Kung proud ka, mga minamahal, hindi mo kinahihiya ang uniform na to. Hindi mo kinahihiya na isang araw dala mo Biblia. Hindi mo kinahiya na makita ka ng maraming tao, kaibigan mo na nagpupuri sa mahal na Panginoon, sumasayaw ng may kabanalan. Bakit? Because you are proud Christian. You are a proud child of God. Kung ikaw ay proud children of God, mga minamahal, kaya mong i-ignore, mapanatili mo lamang ang iyong kagalakan sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. 2 Timothy chapter 1 verses 8 up to 9. Amen. Last 3 verses.
Dito po sa ikalawang aklat isulat ni Pablo kay Pedro. Ang talata po ay 8:9. Ganito po sinasabi, huwag mo nga ikahiya ang pagpapatutuo sa ating Panginoon. Ni ako nabilang niya, kundi magtiis ka ng mga kahirapan dahil sa Ibanghilyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Sa 9, na siyang sa atin ay nagligtas at sa atin ay tumawag ng isang banal na pagtawag. Hindi ayon sa ating mga gawa, kundi ayon sa kanyang sariling akala at biyaya na ibinigay sa atin kay Kristo Jesus, buhat pa ng walang hanggan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Be not ashamed of the testimony of the Lord. Huwag mo daw ikahiya ang pagiging Kristiyano. Huwag mo daw ikahiya ang pagiging mangawit, manggagawa. Ikaw ay elder of the church. Ikaw ay naghahayo. Huwag daw ikahiya. Yan mga minamahal. Sabi niyan, and be partaker of the affliction of the gospel. Amen. Paano ba maging partaker doon sa gospel's affliction? Pag sinabing affliction, yung mga pag-uusig sa mensahe ng ating mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi diyan, you should smile even tears are falling from your eyes. Nakangiti ka pa rin, bagamat ang luha mo ay tumutulo. Kaya mong magawang ngumiti sa harap ng mga tao. Bakit? Nasasaktan na ang iyong puso, pero galak na galak ang iyong buhay dahil nagagalak mo, you are partaker in the affliction of the gospel of Christ. Palakpakan po natin ang malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen? Maraming Kristiyano, ang ginawa ng mga magulang, sila itinakwil. Dahil sa kakapraise the Lord mo, hindi na kita anak. Amen. So grabe ang kanilang pinagdaanan. Pero hindi sila nagpakita ng anumang bagay na ikatitisod at masabing maging putos para masabi. Akala ko ba binago ka na? Itinuloy ng pagiging Kristiyano. Hindi nagtagal yung nagtakwil sa kanilang mga magulang. Sila mismo lumapit at sinabing, uwi ka na. Amen? Hindi na ako galit sa iyo. Palakpakan natin ang ating malapay na. Everybody shall praise the Lord. Huwag kang bibitaw sa aral ni Kristo. Amen. Amen. Ano man ang mangyari, mga minamahal, huwag kang bibitaw sa aral ni Kristo na ipinangal ng mga pastor. Ipinangal ng mga mangangaral. Dahil dito, mga minamahal, ito yung magbibigay sa akin ang sigurang magandang kahinatnan habang tayo, mga minamahal, nandito sa ibabaw ng mundong ito. Amen? Kaya nga mga minamahal, sabi diyan, 2 Corinthians, last verse, 2 Corinthians chapter 12, verses 7 up to 10. Amen. Beloved instrumentalist, please. Amen. Praise the Lord. Dito po sa 2 Korinto, kapitulo 12, ang talata po ay 7 hanggang 10. Ganito po sasabi, at nang ako'y huwag palalo ng labis dahil sa kadakilaan ng mga pahayag, ay bigyan ako ng isang tinik sa laman ng isang sugo ni Satanas upang ako'y tampalin nang ako'y huwag magpalalo ng labis. Amen. Tungkol dito ay maikato akong nananalangin sa Panginoon upang ilayo ito sa akin. At siya'y nagsabi sa akin, ang aking biyaya ay sapat sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay naging sakdal sa kahinaan. Kaya't bagkus akong magmapuri ay may malaking galak sa aking kahinaan upang manahan nawa sa akin ang kapangyarihan ni Kristo. Kaya nga ako'y nangagalak sa mga kahinaan, sa mga pagkaapi, sa mga pangangailangan at sa mga pagkakausig at sa mga paghapis dahil kay Kristo, sapagkat pagka ako'y mahina, ako nga'y malakas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Amen? Kung nakita niyo mga minamahal, verse 7, to all person or people used by God in His vineyard, expect thorn in the flesh. Makaka-expect ka na something na pwedeng ipamuka sa iyo. Amen? Akala ko ba, preacher ka, sabi mo, pag nagbabagal ng Diyos, ikaw naman, uubo-ubo. May karamdaman ka naman. Ganun mo ngayon naman. Kapag pinakinggan mo yun, ayaw mo na mangaral. Paano yun? Sasabi ko, pagkakalit may karamdaman. Thorn in the flesh. Amen? Akala ko ba, anak ka ng Diyos, singer ka, pero bakit sintunado ka?
O kung ikaw ay hindi na Panginoon, sasabihin mo, ayaw ko na. Sintunado kasi ako, nakakahiya. Hindi tayo umaawit sa tao. Tayo umaawit sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi matuwa ang tao. Basta natuwa ang Diyos. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa lahat ng tinatawag ng mahal na Panginoon, maging mga awit, huwag mo na patigasin na iyong puso. Amen? Those are just thorn in the flesh. Yan mga minamahal na sinasabi ni Apostol ng Diyos, mga minamahal. Yung thorn in the flesh na ito, nandyan para saktan ka, para ikaw ay manghina sa iyong pananampalataya, para ikaw ay magkaroon ng duda sa salita ng mahal na Panginoon. Pero at the end of the day, ginagawa yan para tumibay ka at gamitin ka ng Diyos sa isang greater opportunity na kaya sa kanyang banal na ubasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Mahirap maging manggagawa kung hindi ka mamatay-matay na mamatay-matay pinagdaanan mo. Yung mamatay ka na, ipinagimalan ka ng Diyos, yun! Walang duda. Sa daming pasasalamat mo sa mahal na Panginoon, kaya mong i-offer ang iyong buhay. At anumang grabing pagsubok yan, hindi mo papansinin. Bakit? Kung wala ang Diyos, amen? Pero kapag wala kang patutuong napakalaki at naging manggagawa ka, andali mong iwan ang pagiging manggagawa. Amen? Pero kung ikaw ay talagang tumanggap ng grabing thorn in the flesh, sinasabi ko sa iyo, inihahanda ka ng Diyos sa isang mas grabing paggamit at to the glory of the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang verse 8, we desire it to be out from us. Gusto natin yung ating mga thorn in the flesh na yan mawala sa atin. Sa totoo lang. Di ba? Tayo gusto natin na maging mangaral o utal-utal naman. Diba? Ayaw natin. Pero si Moses ginamit ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. So ibig sabihin mga minamahal, hindi hadlang ang anumang mga diferensya sa ating physical na pangangataon, whatever things na meron tayong mga masabing thorn in the flesh. Pero ang ginagawa natin mga minamahal, katulad na I prayed for this to be out from me 3 times. Nananalangin ako bawat araw, mahal na Panginoon, tanggalin mo naman itong aking thorn in the flesh. Sabi ng ibang mga mangaral, di ba, habang sinong siya tinawag, biglang bulag. Nung kanyang haharapin, Pablo Mami na maharapin niya yung Kristyano, papatay niya, biglang may liwanag up, nabulag siya. Amen? Ang sinasabi ng mga mangaral, yung thorn na flesh nito ay sa kanya mata. Amen? Kaya sinasabihan siya ng mga mangangaral, kapag niya pinangangaralan, sabi mo, papagaling ka. Pagdaan mo, gumagaling dahil natama ng anino mo. Pero bakit ikaw? Malabo ang mata mo. Kinakansyapan siya, mga minamahal. Kaya gusto natin matanggal ito para tayo mga minamahal ay hindi makansyawan. Para tayo mga minamahal kapag tayo nagsalita, very much convincing. Amen? Sabi ng Biblia, mga minamahal, for my preaching is not of enticing words. Amen? But in the power of the Holy Spirit, so that your faith should not stand in the wisdom of man, but in the Holy Spirit. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Ang aking pangangaral ay sa mga mapanghikayat na pananalita. Hindi sa kalingan ng pananalita, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Upang nang sa ganun, ang iyong pananampalataya ay masalig sa galing ng tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Amen? Kung minsan ang Kristiyano nakukonvertil dahil magaling ang mangangaral. Nung nakita niya magaling mangaral, sabi niya, praise the Lord, hallelujah! Ang galing ng mangaral niya, papatis mo kagad ako. Pag pinadalhan ng uutal-utal na mangangaral, ano ba yan? Hindi na nagiging glory to God. Bakit? Ang tinitignan nila yung mangangaral, hindi yung ipinapangaral ng mangangaral. Nandito ka hindi para i-glorify ang tao. Nandito ka para i-glorify ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord!
Palakpakan po natin ang napalakas ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang sabi ng verse 9, God said, my grace is sufficient in thee. Ang aking habag ay supisyente na. Kapag dasal ka ng dasal, mahal na Panginoon, tanggalin mo ito, ano ba ito? Tiyawan ako nakakahiya hindi magiging patutuo Alam mo na, ginaganon-ganon natin. Pero sabi ng mga Panginoon, ka nagkabudo. Yung ikaw ay tawagin kong bilang anak, sapat na yan. Amen? Amen? Ayan, sino na mga nagkukumplain? Mahal na Panginoon, wala akong pamasahe. Mahal na Panginoon, wala akong kakainin. Mahal na Panginoon, wala akong pambayad ng tuition ng aking anak. Mahal na Panginoon, dami kong mahal na Panginoon, pambayad ng kuryente, mahal. Maraming pinagtatawanan ko ng maraming tao. Huwag mong problemahin lahat yan. My grace is sufficient in thee. Nung tinawag ka ng Diyos, sapat na yan. At lahat ng babagay na yan, na inaburito mo, ibigay mo sa kanan ni Jesus. Jesus will resolve all of those problems. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At sino man tao, sabi ng talata, verse 10, we should pleasure in our infirmities. Matuwa tayo kung anumang kakulangan meron tayo. Bakit? Sino mga nanlalamig? Yung mga kompleto. Yung mga daming pera. Hindi ko nila lahat. Pero karamihan, nanggagaling sa kanila. Amen. Bakit? Akala nila yung pera nila, answer na lahat. Any problem, yung pera mag-solve. Yung kanilang pinag-aralan, yung kaibigan nila, sila mag-solve. Third na lang, o take for granted na lang, lumalapit yan sa mahal na Panginoon kapag wala na talaga magagawa. So, kapag ikaw, sabi niya, we should pleasure in our infirmities. Kung mayroon kang pagsubok sa oras na ito, matuwa ka. Lahat na may pagsubok, pumapakan ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen! Totoo yun. Kapag wala kang pagsubok sa oras na ito, magbantay ka. Amen! Dahil ikaw ang pinakamalapit sa pangin ni Satanas para ikaw ay mawala sa paglilingkod. Sabi niyan, we pleasure in our infirmities. Kung may karamdaman ka ngayon, matuwa ka. Dahil sapat na ikaw ay tinawag na anak ng Diyos. Kung ikaw ay mahirap ngayon, matuwa ka. Dahil ikaw ay mapalad na isa sa binilang ng mahal na Panginoon sa kanyang banal na ubasan. Pumalagpag po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tayo tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hide me now under your wings, cover me within your mighty hand. Usalan pa mga minamahal. Hide me now, yes, O Lord, under your wings, cover me within your mighty hands. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still, know you are God. Even hallelujah. Even restore Jesus. Find rest, my soul. Lord God, hallelujah. In Christ the Lord. No, His part in quiet
thunders roar. I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still. Oh, you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still. Know you are God. Amen. Mga minamahal, sabi ng awitin, we rest in under the wings of God. Whatever meron tayong mga pagsubok sa buhay, magtiwala tayo sa kanyang kapangyarihan. When the ocean rise, tinan nyo? And thunders roar. These are the thorns of the flesh. Ito yung mga pagsubok sa buhay. Pero sabi ng talata, I will soar with you above the storm. Hindi ikaw lang overcoming this storm. You are with our God. Kasama mo ang Diyos. Kapag patuloy mong nararamdaman ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, anumang pagsubok meron ka, kaya mong angatan yan kasama ang ating mahal na Panginoon. I am the God that He led me. I am the God that He led me. I am the God that He. Be still and know that I am God. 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 When the oceans rise and the thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. And I will be still, know you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still and know you are God. Let us pray. Tayo natin tumalangin mga pinamahal. Heavenly Father, walang bagay na nalilingid sa iyo sa oras na ito. Ang iyong mga anak, iba't ibang pagsubok sa buhay ang kanilang dinaranas. We know these are our thorns in our flesh. We rejoice in our infirmities. Kinagagalak namin ang mga pagsubok na ito.
Sapagat kung kami mahina, doon kami nagiging malakas. Kasama ka. Tulungan mo kami parating magtiwala sa iyo. Sadlan mo ang aming puso ng kasabikan parati sa iyong mga salita. Ibigay mo sa amin ang kagalakan. Kailangan namin sa aming paglilingkod habang kami nag-iis muling mababalik. Sa pandalangin na aming ginagamit na mga sa Estrada Almeda, aming pong maminaman na magagawa. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Sa ating mga minaman na mga bisita, tanggapin niyo ang ating mga Panginoon. Maging ating mga viewers sa ating pong Facebook and YouTube live streaming. Tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Kailangan niyo tanggapin ang mahal na Panginoon. Ito yung panalangin na pagtanggap sapagkat kailangan niyo ng ating mahal na Panginoon. Kailangan niyo ng tulong. Sa oras na mga minamahal, tumawag ka sa ating mahal na Panginoon. 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una, na kailangan manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoon Jesus. Siya ang Diyos na nagkatawan taong mga minamahal upang ikaw at ako maligtas, magmana ng buhay na walang hanggan. At ang pangalawa, mga minamahal, ay ang pagsisisi. Kinakailangan magsisi tayo sa lahat ng ating mga pagkasala. Walang taong walang kasalanan na tayo magsisi tayo, pero hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran, nakikinig sa lahat ng panalangin ng kanyang mga anak. Pangatlo ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38. Be baptized in Jesus' name so that sins may be forgiven at you will receive power from the Holy Spirit. At yan mga minamahal, gagaling ka kapag nadamang ba ang presensya, magbabago yung buhay. Mga tao babaguhin ka, pag nanakaw babaguhin ka. Grabe mga pagsubok sa buhay. Ikaw man ay drug addict, kaya kang baguhin ng ating malapay. Ano mang bagay na meron ka, kaya galing natin when the Spirit is come upon you. At ang pang-apat, bautismo sa Espiritu Santo. Sa iyong pagpapatuloy, lalago ang iyong pananampalataya. Niniwala ka na ang Diyos ang kaisa-isang tanging kaligtasan meron tayo. Doon, madadama mo banal na presensya, mahal na Panginoon. Ngayon, oras na ito, tanggapin mo, mahal na Panginoon. Ipikit mo yung mga mata, iunat mo tas mo yung mga kamay, at tanggapin mo, mahal na Panginoon. Sabi mo, mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawa. Mula na ako'y magkaisip sa mga oras ito. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon. Gawin mo kong tunay Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. Sampun ng aking mga mahal sa buhay. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo at baguhin mo ko sa lahat ng oras. Pag-iwala sa iyo. Ito ang aking samot panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po dakilang Diyos ang banal. Sa iyong pangalan pinakamabal na itong mga anak. Sama sila naroon. Walang distansya makahadlang sa iyong pagpapala sa iyong mga anak. Walang mahirap bagay na hindi mo kayang abutin ang kanilang mga pangangailangan. So sa pandalangin namin ginagamit ng mga sa Estrada Almeda, ang pumaminam na mamanggawa. Dumadalahin kami sa mga Panginoon. Patawarin mo kami mga kapatid na ito sa kanyang mga nagpapagkasala. Gawin mo sila ito na Kristiyano sa isa sa katotohanan. Susunod ang kapangalan sa kalat ng buhay dyan sa kalangitan. Sampu na kanilang mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo na pinadako sa ating po mga pangailangan, mga personal pangailangan. Tayo po ay manalangin sa Diyos. Kung may karamdaman tayo, ilagay ang kamay sa parte ng ating karamdaman. Kung ay sakit sa puso, sa parte ng puso yung kaliwang kamay, ang kanang kamay sa ating mga ulo, mga minamahal. Kung dalawang kamay, tas kapag may problema. Kung mayroong mga naipinapanalangin, mga minamahal, lapit ang ating pong mga mahal sa buhay sa malapit dalawang itaas. Walang ipuso sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah! Dakilang Diyos ang banal sa iyong pinakamamalayos na mga anak, manapay sa salita. Kapag kami maramdaman sa Espiritu, Santong Espiritu, kami may kapangyarihan sa palasit na lahat ng mga nakaaway. Sa pandalangin, namin ginagamit ang mga sa Estrada Almeda. Ay po sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, stroke, high blood. Kasaut in Jesus' name. Ubo, sipon, kasaut in Jesus' name. Mga palalamig, pag-abay sa iglesia, mga palulupay-pay, in Jesus' mighty name, we fight the power of darkness in the mighty name of Jesus. Cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen.
Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! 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 Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Praise the Lord. Tayo natin tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro, ang kinina po natin mga minamahal, na yung ating pong panalangin ay ating natanggap na. Amen? Amen? Lahat po mo na pinagpala pag nagkas. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Amen and praise the Lord. To God be the glory. Diyan na po tapos mga minamahal, ating pong pag-aaral sa salita ng Diyos. At tayo dadako sa ating mga announcement. Narito ang ating beloved elder, ating beloved elder brother Deo. Amen. Praise the Lord. God bless us sa ating beloved preacher, beloved brother Joven Ferrer. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Muli, pinapunta sa pagpupuri, ating pagsasabila, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. At minamahal, bago po tayo dadako minamahal sa ilang mahalaga pong announcement, at tayo muna minamahal, minamahal ng muling special offering minamahal para po doon sa ating sa anniversary crusade sa may dako ng Palawan. At talagang tulad po namin mahal sapagkat talagang ang pagdadaos doon, ang pagsasagip ng mga kababayan, talagang para sila madala sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon ay talagang by faith minamahal. Kaya inaasahan minamahal na mga Kristiyano may makibalikat minamahal sapagkat wala naman tayo ibang inaasahan kundi talagang mga Kristiyano upang talagang masagip yung iba nating mga kababayan, ating mga tinawag ng dakilang Diyos. At sabi nga, kagaya po natin na pag-aralan ngayon na talagang nagiging kabalikat tayo minamahal. Hallelujah, nagiging katuwang tayo minamahal sa pamamalakayan ng salita ng Diyos. Sabi nga na utos nga ng pinakamamahal na Panginoon na gawing alagad ang lahat ng bansa. Hallelujah, utos ng ating gusto siya bago umakyat sa langit minamahal. Alam niyo minamahal, yan habang ngayon sa kasalukuyan minamahal, humahayo yung ating mga bawat elder natin mga minamahal na kapatiran doon minamahal at talagang namimigay ng leaflets kung saan sapagkat meron po tayong anniversary crusade ng 29, 30, 31 po ng buwan na ito minamahal. Kaya iniingi ang suporta ng bawat isa. Ang pagminamahal, malaking magagawa po niyo minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya dapat magbalikan, magtulungan ng bawat Kristiyano minamahal. At ito'y grabing pagpapala po sa atin. Tandaan natin, magbigay man tayo, hindi natin mahigitan ang ating Diyos sa pagbibigay sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At upang basasan ng ating dakilang Diyos, ang ating pagkakaloob, ating pong tatawagan ng ating beloved elder, beloved brother June Amaro, upang tayo pangunahan sa ating
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless, minamahal. Ang mahal na Panginoon po magbalik po sa inyo ng makamilyong beses, minamahal. At minamahal, tayo po idadakon, minamahal, sa mga announcement na naging bilin po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Val Estrada Almeida na wag po natin laging kalimutan, minamahal, dumalo lagi sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon na laging dumalo 3 times a week. Yan ang laging bilin sa atin, minamahal. Talagang pagsumikap, magsumamo sa dakilang Diyos, tanda natin ang Diyos ang gagawa ng paraan para sa atin. Basta tayo may desire, minamahal, hallelujah, talagang paglingkuran taos puso ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Ganyan, minamahal, natin kalimutan talaga, minamahal, laging humayo, minamahal. Laging yan ang utos ng ating dakilang Diyos sa atin. Saan man tayo mapunta, sa ating mga loved ones na nagbabakasyon sa atin, sharean natin sila, minamahal. Mapunta tayo sa kanilang mga lugar, sa ating mga pinagtatrabawan, minamahal. Huwag natin kahiya, minamahal. Tandaan natin isang mahirap na bagay, yung makaharap mo yung tao at wala kang sinabi, minamahal. Sisingilin ng dugo, ang dugo ng yan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos. Sapagkat mayroon kang pagkakataon para sabihin ang patungkol sa kaligtasan, yung hindi mo sinabi, minamahal, delikado yan, minamahal. Kaya mga Kristiyano, ugaliin talaga na talagang ikwento ang ating pinakamamahal na Panginoon upang sila lubos sa pagpalaya, minamahal. Saan man kayo mapunta, ikwento talaga. Mag-share, minamahal, sa mga mapuntang lugar, minamahal. Sa eskwelaman, sa trabaho, sa mga mapuntang dako, minamahal. Hindi na kailangan sadyain pa sapagkat sa lugar na pinupuntahan natin, maraming tao dyan. Tigit yung mga tinawag ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tunay, minamahal, tayo rin po makikinabang niya, minamahal. Yan talagang takip ng marami natin pagkukulang sa dakilang Diyos. At ganoon din, minamahal, sa ating mga kababayan, minamahal, na sa man lugar ng dako ng mundo. Talagang hanapin nyo na po ang dakilang Diyos. Hanapin nyo na ang gawain ng Jesus Miracle Crusade upang tayo makapaglingkod na po, minamahal. Kayo magbabautismo na po, minamahal. At maging inyo na napakinggan na patotoo, isa na rin kayo magpapatotoo upang magpasalamat sa dakilang Diyos. At lalo tigit pamana ng buhay na walang hanggan. Kaya minamahal, kayo magpabautismo po, tanggapin nyo ang ating dakilang Diyos bilang Diyos at hari ng ating buhay. Amen. Praise the Lord. At para po naman dito sa minamahal, sa mga malapit sa lugar dito sa Carlos, sa loob ng probinsya ng Pangasinan, minamahal, may regular po banal na gawain dito sa dako po ng San Carlos, dito po sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Ang mga regular schedules po dito, minamahal, ang Sunday worship po, minamahal, alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon, minamahal, nakagaya po nito, minamahal. At ganoon din ang every Wednesday, ang ating midweek service, ay alauna po hanggang alas 5:30 ng hapon. Tuwing po yan ang midweek service. At ang ating overnight prayer po, minamahal, ay every Friday, alas 9 ng gabi, hanggang alas 6 po ng umaga ng Sabado. Yan po ang overnight prayer, minamahal. At huwag laging kalimutan, minamahal, sapagkat ang pagpapalang talagang katumbas daw kapag dumalo ng overnight, minamahal, 3 days fasting ang katumbas sa kapangyarihan, minamahal. Kaya talagang amin, minamahal, na lagi makadalo sa banal na gawain, sapagkat ito talagang grabing pagpapala na nagmumula sa dakilang Diyos. At huwag din talaga natin kalimutan, minamahal, na talagang suportahan yung ating 10 piso, 5 piso, dyan po sa ating beloved sisters information. Ating po dyan, maraming nakikinabang dyan, ating mga minamahal na kababayan, maging sa ating mga kapatid, maraming naligtas dyan, minamahal. Kaya ating suportahan niya, minamahal, upang hindi tumigil yung ating radio TV program. At tunay talaga marami pa sa ating mga kababayan na pagpalain ng dakilang Diyos, lalo na yung mga karamdaman, hindi makatulog, minamahal, kapag nabuksan nilang kanilang TV at mabuksan ng banal na gawain, tiyak na sila papalain ng dakilang Diyos. At ganoon din, minamahal, hallelujah, huwag din natin kalimutan manood ng ating TV program sa PTV8 every Saturday, alas 10:30 po ng gabi, minamahal. Alas 10:30 hanggang alas 12 ng hating gabi. Yung ating gawain, minamahal, sa PTV8, minamahal. Talagang nangangaral dyan ang ating beloved Honorable Evangelist Pastor Val Estrada Almeida at ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida upang talagang tayo ma-refresh sa kanilang mga turo at aral, minamahal. Atin talagang panoorin, minamahal. At ganoon din, minamahal, sa ating mga minamahal na kapatid na may oras, minamahal, at kaysa kwan lang din, minamahal, paglaan ng gabing oras, minamahal, may Bible study po. Meron po tayong 2 Bible studies, minamahal. Una po, minamahal, every Tuesday, dito po sa may Barangay Tibag, sa Tamundong Residence po, minamahal, dyan po nagdadaos, minamahal.
ating samantalahin ang mga pakikinig ng salita ng Diyos. Alam natin, minamahal, sabi ng banal na kasulatan, darating ang panahon, ang tao ay talagang magugutom, hindi tinapay, at kauhawan man daw sa tubig, bagkos salita ng Diyos. Kaya samantalahin na ng bawat Kristiyano ang makinig talaga ng salita ng Diyos at talagang magkaroon ng gutom, tayo busog na minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng Kristiyano manamantala na mahal sa pakikinig ng salita ng Diyos hanggat libreng-libre pa man mahal. Dahil kapag dumating na ang bagay na mahal, talagang napakahirap na bagay. Kaya dumalo po tayo minamahal, maging sa Bible Studies, Dakot ng Tubag, alas 2 po yan ng Tuesday, alas 2 ng hapon hanggang alas 5 po ng hapon minamahal sa may Tamundong Residence po. At ganoon din, every Thursday naman po, meron naman po tayong Bible Study rin sa Barangay Kalumbuyan sa De La Cruz Residence, minamahal. Doon po sa may Barangay Kalumbuyan. Alas 2 din po, every Thursday. Alas 2 hanggang alas 5 rin po ng hapon, minamahal. Kaya malapit kayo dyan, o lalo may bunga kayo na kailangan yung madala na sa gawain, minamahal, dalhin nyo na doon, minamahal, sa mga Bible Studies, Tuesday and Thursday, minamahal. Doon nyo na po dalahin upang sila din naman ay mapangaralan, lalo din mapaliwanag, upang madala rin dito, minamahal, at sila po ay mabautisman, minamahal. Kaya, minamahal, lalo kung bunga kayo, minamahal, inyong dalhin, minamahal, samahan nyo na rin, minamahal, upang talagang yan ay talagang pagkaing spiritual pa rin. Tandaan nyo, minamahal, ang ating mga pagdalos na nagawain, yan po yung langis natin iniipon na hinahanap ng dakilang Diyos. Yan yung talagang magliliyab doon sa ating lampara, yung ating ilaw na inilagay sa atin ng dakilang Diyos. Palakpakan pa pinakamamahal ng Panginoon. Kaya huwag pang hinayangan ang pagdalo sa mga banal na gawain, sa mga Bible studies, na mga ginagawa nating kalooban ng Diyos, yan mismo yung langis, minamahal. Palakpakan pa pinakamamahal ng Panginoon, members of the Lord. At ganun din minamahal, hallelujah. Practice daw dahil next week pa naman yung ating yung Holy Supper, minamahal. At ano po bang announcement? May additional pa ho ba ate? Praise the Lord. Wala na po, minamahal. At napakabuti natin dakilang Diyos sapagkat tayo binigyan ng magandang panahon at talagang tagumpay ng ating ginawa ngayon, minamahal. At tayo po tumayo po. At tayo magpasalamat sa ating dakilang Diyos sa tagumpay na binigay po sa atin. At tayo pangahan po ng ating mahal na kapatid, beloved elder, beloved brother June Amaro. Praise the Lord. Tayo po yung manalangin.